Hello, Dingles. Ding Lenis. How are you? Halim TV. Pangalawang tamsak, new fans, new member. Hello, mega mega shout out. Watching from Sorsogon City, Bicol Region, mega mega shout out. Ding, hindi ka nag-LS ngayon? O mag-LS ka pa lang? Guys, maghintay lang tayo mga kasama natin. Baka gusto nyong umakyat, guys. Akyat na. Bababa ko na yung hagdanan. Yon, si Lodi. Tamsakdan host. Mega mega shout out, Lodi. Arat na, Lodi, arat na. Lodi, baka gusto mong umakyat.
At naikot. Ano yung naikot, Mambet? Yan, mega shout out. Sakdan daw. Akyat na guys. Kahit saglit lang. Naikot. Ano yung naikot, Mambet? Yan, mega shout out. Sakdan daw. Akyat na guys. Kahit saglit lang. Naikot. Ano yung naikot, Mambet? Yan, mega shout out. Akyat na guys. Nag-e-echo. Pwede na. Hindi ko kasi na-mute tong sa YT. Okay na, Mambet. Pakalamigin ka dyan. Bigyan na kita ng jacket. Oh, yan. Andyan na. Yes, pwede ka nang umakyat. Si Lodi, baka nandyan na, nagpre-prepare na din. Nya. Maghihintay pa tayo ng mga kasama natin, guys. Nag-e-echo din dito eh. Dito ako sa sala. Hindi makapagpahinga si Mrs. kasi nandun lang sa kaya transfer ko na dito. Nandun na pala si Lodi. Ganon na naman. Lagi na lang. Oh, yan na, Lodi. Lagi na lang nakakalimutan. Kaupo. Balita. Tatapos lang kumain. Ulo. Yeah, sumakit ang ulo kaya tinulog ko muna. Oo, wag na nating sobrahan, Lodi. Kahit 2 hours lang, pwede na. Kaya nga. Marami pa naman tayong oras. Napuyat ako kanina, Lodi. Pinuntahan ko kasi yung LS ni Rich Child TV. Okay. Yung isang tropa din. Hindi ko pa kilala yon. Hindi mo pa nakasalamuha yun, Lodi. Yun eh. Taga rito yun sa Qatar. Okay. Minsan, gagraduate. Dikitan ko Kakagraduate lang din nun. Gagraduate lang din nun. Transfer din ako sa sala ngayon. Hindi makapagpahinga si Mrs. Laging Kaya dito lang muna. Makabili ng lapis sana. Binuhat ko na yung desktop. Wala lang light. Wala lang light. Okay lang yan. Si Mambet, nasa trabaho din? Lagi naman yan eh. Nakakumot na daw. Okay lang, nakakumot na ako. Nagpapahinga. Akit ka na, bebe. Okay, akit ka na, bebe. Samahan mo kami dito. Medyo parang kasi katawan ko, parang feeling ko sumasakit na ulo ko sa sa screen. Nagtatalakbong ako. Dinere-diretso mo kasi eh. Parang di rin pala kakayanin na. Oo, hindi natin kaya to, Lodi. Dahan-dahan lang tayo. Oo, Lodi. Hindi, lang ako. Parang na-stress lang konti. Yung mata ko, gumagana na naman yung mata ko. Sa mata lang naman ang problema ko. Kalain mo, 5 hours kagabi. Naidlip ako. Nakaidlip. Yun, oh. Kung nakaganyan, makakatagal ako. Kanya lang, hindi na ako makakabasa sa maliit. Ako na lang magbasa. Kagabi, Lodi, nakaidlip ako nung umalis ako sa iyo. Di ba? Pero tapos ka na din, di ba? Oo, tapos na rin ako. Tapos, pagkatapos nun, si Dimple Girl, nandun din si, nagpunta din si Skeptron. Si Ay, nandun, nakita na naman kami ulit doon. Kita naman kami ulit doon. Nagtambay din. Tagal din ni, Skeptron doon. Kaya yun. Kay Dimple Girl? Oo. Kaya pala. So, nakapag ka pa pala kay Dimple Girl?
Oo. Nakapunta pa pala kay Dimple Girl. Pero pagkatapos ko ng nakatulog siguro ako, baka 1 hour. Hmm. Meron pa naman akong in-invite na sabi ko, manood siya ng LS ko ngayon kasi nag-open siya ng YT niya kagabi. Mm. Yun. Andyan na yung ating ano ngayon, Lodi. Ating Hello. Ayan Angel. na, ating co-host, Yes. ang Angel. Mega shout out. Ang pogi naman ni Sir Tolitz ngayon. Naka-sunglass pa. Where's the sun, Sir Pogi? At ang mata ko, Bebe Betchay, medyo parang na sa computer. Kasi ng panonood ng palabas eh. Baka iba yung palabas kasi yung pinanonood mo, kaya yan, sumakit yung mata mo. Pinlay ko kasi lahat ng video mo, sumakit yung mata ko. Hindi yung akin. Kumusta ka dyan? Naririnig ko bang akin? So tayo lang ng tao dito. Oh. Tatlo lang tayo, sa taas din tayo. Tatlo. Asan na si Bebe Joy? 5 million. Bebe Joy, hindi pa lumalabas eh. Busy na naman si Bebe Joy eh. Busy mga tao ngayon, ganitong oras. Lodi, parang magpapalit ako ng oras ko pagka nagkataon. Anong oras, Lodi? 8 p.m. Kukunin ko yung oras na maaga-aga. Anong oras, Lodi? Yung hindi tumatama sa LS ng mga tropa dahil kaya hindi tayo makapagpataas masyado. Oo, nagkakasabay-sabay tayo. Tayo marami nag-ELS. Itong oras na to, marami tayo na natatapakan, nagkakasabay-sabay. Oo, marami. Makasabayan. Anong oras sa'yo, Ma'am Beth? Wala pa akong LS. Hindi pa ako nag-LS. Kayo na muna mag-LS saka na ako pag namoni na kayo. Pwede ka na din magsimula. Lodi, ayun mga ipi-play pala natin kagabi, nalimutan natin kunin ng mga FB account nila. Para Hindi ko sila mai-message ngayon kung sino-sino yung mga Nagpalaro ba kayo kagabi? play ko na. Oo. Ano oras kayo tapos? Naloadan na rin pala to. Naka 5 hours kaya. 5 hours kayo? Oo, kagabi. Siya. Oo. Sinamahan na. Masyado. Wala pala ako nagtamsa Alas 10 na sabi. yata yan. Alas 9 na yata, alas 8 ng gabi. Grabe kayo ah. Nakalimang oras nga kami. Tapos Di yung 3, 4, likod 5, niya. 6, 7, 8. 8 p.m. 8 to 9, mga 9, ganon. Nung mag-umpisa kami. Ay, matapos kami. Ang dami kayong umakyat, Ma'am Beth. Hindi mo nakilala yung tita niya. Hindi. Yung tita ko. Nakita pa nga ni Baby Joy eh. Hindi Bakit kasi kay di tita ba ako nga umere ako ng alas 6 hanggang alas 8. Pagtapos ko ng parang tapos na yata kayo nung alas 8 eh. Tapos after alas 8, sakto lang din gumawa kami ng dinner nila madam. Ayun, pagbalik ko dito, mga alas 8:30, ganun, mga alas 8:30, tapos na yata kayo. Alas 9. Pang 9 siguro. Mga 8:30, gano'n. 8:30. Kasi nung nag-LS si Batang Disyerto, sabi mo tapos na kayo eh. Oo. 8:30 or mag-alas 9 yun kasi yung LS ni Batang Disyerto kagabi. Tapos aga ako natulog. Tapos 10 natulog na ako talaga, bahala. Marami pang mga dyan. Pag ako talaga inantok, antukin kasi ako talaga at hindi ko mababawi yung mga 2-3 oras lang natulog. Nako, Diyos ko, may hirap magbawi yung katawan ko. Sobrang antok na antok sa hirap gumalaw sa trabaho pagka antok na antok. Pero anong oras ka nagising? Alas 5 ng umaga. Alas 5 kung talaga kami dito kasi ng umaga nagigising. Pare-parehas tayo pag pang umaga ako. Ang problema naman pag panghapon ako, mga 10, mga 9. 9 a.m.? 9
Oo. Tapos anong oras ng out mo? 9. 9 din ng ano. To 9 din. 9? No, bale, ano po, 1:30 to 9. 1:30 ng hapon hanggang 9. 7 and a half. 7 hours lang din. Yeah, 7 and a half. Pag pang umaga, Hmm. umaga, Saan ka mag-LS no na ano, pagkatapos mo ng work mo is gabing-gabi na. yun, mega shout out daw. Shout out Lagi. lakay sa ano yun? Maragol, nasa ba ni Maika, si Maika's vlog. Iniisip ko kung anong oras ko ilalagay yung matinong LS natin. Kaya nga. Para ano, hindi Pero mali- pansamantala, dito muna tayo sa sa 8 PM Pinas time. Admitted. Hi, Abraham. Ma'am Belinda, hi everyone. Musta po kayo? Sa mga- Hello. Ano, Hello, my alas only 3 one. dito, KSA. Hello, my only one. Alas 3 dito sa KSA, sa Middle East. Ang hapon, tama? Alas 8 ng Pinas. Nasagad ako kahapon sa trabaho, hindi ako nakapag-LS, sabi ni ano. LS to si Micah's vlog ng Oo. umaga. Hinintay ko to, tinignan ko. Nag-aabang din ako kaya kahapon kung sinong mag-LS, yun. Nung umaga kasi para pagkagising ko niya nakaraang mayroon na siyang LS pang umaga kasi to. Sino? Sakto lang alas 5 yung LS niya, alas 10 ng umaga, ganun. Ayun niya yung mga ganun sana niya. Hindi, ako susubukan ko yung LS na mga 6 AM dito sa Middle East. Bali Alas 7 dyan sa alas 5 sa'yo, Lodi. Oo, alas 5 sa'yo dyan, Lodi. Di magsasabay na kayo ni ni Maika. Hindi. Mauna Or pa siya, pagkatapos. Lodi. Susunod ka. Pagkatapos, oo. Susunod, pwede din. Naka 11 oras ako kahapon. Saan 11 lakay sa sa work? Oo, sa work niya. Yan yung sa work talaga, yun yung panalo na yun. Talagang na. Pero yung Kahit puyat ka pa dyan sa trabaho mo, umabot naman ng 12 hours, Dito okay na yun. At pagtapos ng isang buwan, malalaki-laki ng pera yung mo. Kaysa nang puyat ka ngayon sa pag-LS, hindi mo sigurado kung pagkatapos ng buwan, may sahod ka na. Yun nga, yun. Dito malayo-layo pa tayo. Ilan pa lang ang WH ko. Right. Ewan ko to si Tolitz, medyo madami-dami na tong LS niya. Baka naka 4 digits na si Lodi. wala pa, Lodi. Kalahati na Nabawasan ba? lang ako, di ba? 250 na kagabi. Tapos naging na lang. Naging 217. Tingin ko kanina, nag-50 ka yata din kanina eh. Nag 250 na. Ngayon, na ako? 273 na ako ulit. 495 ka na nga oh. Yung Yung WH. kamote ko, 495, oo. Oh. 5 na lang kulang ko. Asan pala si andyan, malaki banana ni Maika? Baka naman. Mm. Lodi. Lakay. 5 na lang ang kulang niyan. Oo. Bibigyan ka na niyan. Lodi. 5 na lang kulang niyan. Halfway, makaka-halfway na ako sa 5. Pasukin mo na, Lakay. Tusok-tusukin mo na si Lodi para naman maganahan. Sumasakit na yung ulo. Ipinasok kasi ipinasok kasi lahat ni Mighty Liling, lahat ng ng alaga niya. Sinipa lang lahat yata ni Lolo. Kasi yung may nakikita akong mga tawag nito, yung mga nila, dinidikit nila, walang mga laman, pati Pero walang sabi niya, Oo, Lakay. pero sabi niya, Lodi J. Asa na yun si Barta? Hanapin ko nga yun si Bart. baka na kay ba yan, may Ate Melba. Tapos na ba si Ate Melba? Ang tagal din ni ate, no? Inaabot din ng 6 hours minsan. Oo, Ano mahaba yung talaga face? yan.
Anong oras, Mambet? Sino? Si Ate Melba. Alas 10 ng umaga dito. Minsan inabot pa yan. Hanggang ngayon, inaabot siya ng 6 na oras. Minsan mag-ano siya. Ba? Mahaba talaga Mahaba. mahaba talaga LS niyan. Talagang hindi nag-LS ng kakaganon yan. Gusto nun, isang di pa. Minsan niya inaabot ng hanggang alang gabi pa din. 10 hours daw. Busy yata si Bart. Mm. Pero, pagka 7 hours naman, dire-diretso. Ma'am. Sobrang. Mga ganyan, yung mga nasa bahay lang. Sa labas ako, silip lang ako. Sige. Okay. Bagsakan ka daw nila kay mamaya sa break time niya, Lodi. Sige. Ewan Wala kasi dito yung mga iba oh. Ay, lang ako, saglit lang ako kasi magpapahinga ako, mamaya may ere pa ako ng alas 6. Sige lang. Mambet, everyday? Everyday na yung ere niyan eh. Hindi, may Kala ko kasi every kami. Monday lang. May contest, may kami, may pag-game. Most aired, So, dati, hindi naman kasi ako araw-araw dati nag-e-ere kasi, yun nga, mas gusto kong matulog. Ngayon, nag-e-ere ako para, tag 2 hours lang din. 2 hours ere. Okay yan, Mambet. May pang extra ka? Sayang din. Oo. Anong pangalan ng studio nyo? Pinoy Heart FM. Yung pinasa kong link doon sa pasukin mo lang yun. Minsan niya pasukin ko nga yan. Minsan pasukin mo rin ako. Pwede ba? Pag nakabuka, pasukin mo lang naman. Ako yung naka-ere, kaya binubuka ko naman yan. Pag nakabuka, papasukin ko talaga yan. Gumali ka na naman, Lodi. Kaya tayo nasakit ang ulo. Kaya sumasakit na yung ulo ko eh. Yung joke ko. Ang patanggal din Hindi, yun nga. Sumasakit tuloy yung ulo ko eh. Sambang ulo na sakit? Yun na. Na-check ako kanina kagabi. Ano ba yan? $4 million pa rin. Hindi pwede pala itong oras na to. Lahat nasa trabaho. Yan, may darating na mga kinakalat ko yung LS. Sabi mo. Para mas madami sana tayong ma-meet. Bakit sa hindi ko nakikita yung spam na yan? Pag sa cellphone, hindi nakikita yung spam. Pag nai-spam yung Punta ka sa Mambet. Mambet, punta ka ng YouTube studio. Oo. Tapos, yung hanapin mo doon, yung comments. Tapos, yung publish kasi yung makikita mo kaagad eh. I-click mo yun, hanapin mo yung tawag dito, likely spam. Ganun ba yun? Sa group naman spam sa iba. Hindi si Berta daw, marami daw siyang nakita niya mga spam sa mga niya. Sino lakay? Sino? Musta kayo dyan? Sino? Sino lakay? Ikasoy. Nagtatanong kanina, Lodi, kung sino ang babagsakan daw niya. Oo. Ma'am Belinda, andiyan ka pa ba? Ang aming, sabi niya, hi everyone. Hello anyone. Hello my only one. Lodi, paano pala to? Yung brand, para gawin na lang natin. Yung band. Oo. Yung banner. Brand 1, brand 2, minimal. Brand 2, yan, minimal. Tapos, logo.
Pwede Doon ka palang, lang sa banner. pwede palang tanggalin yun, pero dapat i-upgrade mo Yung yung StreamYard logo. yung duck. Oo. Oo, Lot pwede, of pwedeng 20. palitan yan. Oo. Pero Pwede, dapat pwede. i-upgrade mo. Mm. Background, upgrade din. Thumbs ako na to. Default. Color. Masubukan na. Kwento ka, Mambet? Ha? Kwento ka. Saging ko mabuto. Natawa si Ate Melba dyan sa saging ko mabuto na yun. Nagulat si Ate Melba dyan sa saging. Ariel Jr. Ala, nagbabalik si Sir Ariel. Hello, Sir Ariel. Tamsakdan, ho. Mas mega shout out sa inyong lahat. Ayon. Ngayon lang naman kita Yun, nakita, salamat. sir. This is Japones. Domo arigato. Mega shout out. Ariel Jr. Nobi Frank. How are you, sir? Salamat sa... Pakibigyan mo ng balabal yan, si Nove Franca. Yes. Baka Sir, yung ano pala, baka naman. Palagyan po siya ng mga kamatis, sir, at saka palabas para legit po yung yung nyo Meron po. na. Yung isa kong ninja may mga Kay Sir Ariel, nakita ko may nag-comment siya doon sa ko, sa palabas ko. Siya doon, Sir Ariel. Tiningnan ko wala siyang walang laman. Walang saging at saka walang laman. Hindi siya nagka-count. Comment, di maayos pero makasub pa rin ba sila? Yung mga ba, yung na-spam, na-sub ba yan? Hindi. Pwede. Pag in-approve mo siya, papasok naman yan. Oo. Kung kilala mo siya, pwede mo siyang i-approve. Yung mga nasa spam. Meron na, salamat. Bakit po? Ano nangyari? Hindi, yung yung sa mga lang, Sir Ariel, yung sa ninja, dapat yung may siya, para legit siyang dumikit, para hindi siya malalaglag. Kasi pagka wala siyang saging pa at wala siyang palabas, kahit isa lang, hindi siya nakaka-count pa rin sa sa dinikit. Oo. Pasensya muna kayo, nakasalamin yung co-host nyo dahil masakit ang ulo. Pero okay lang yan, kay Sir. Okay lang yan, pogi naman, Sir Tolitz eh. Oo. Baka nakahatak ka dyan ng mga chika babes. Maka 30 minutes na din. Makakahatak tayo kung nandiyan dyan ka lagi. Wakata. Ikaw lang magsasalita, Mambet. Pinakinggan ko yung kahapon na kung anong pinagsasabi ko doon kahapon. At hindi ko kasi talaga yung kabila kasi walang walang music. Naka-mute siya. Kaya hindi ko napapakinggan yung boses ko. Ang sinasabi. Ano yung mo doon, Mambet? DJ lang o parang nag-a-anchor kayo, nagsasalita din? Kumakanta? Hindi, lang kasi yun, music, katuwaan lang din. Mga magpa-play ng music, kung sinong gusto mag-play ng music, kung sinong, kwentuhan lang din, mga kwentuhan, kung sinong lalapag ng mga... Wala siyang online specific studio sa Hindi. Online radio lang siya. Hindi pa siya naka-frequency. Hindi siya naka-frequency. Hindi yun. Lang siya, online radio. Hindi siya talaga sa local. Mga ganyan. Parehas ng mga tawag yan. Sa radyo sa Pilipinas.
Pero depends sa view nyo yun, Ma'am Beth, kung mas madaming nagbi-views, mas kumikita o ano. Ay, hindi ko lang din alam, sir, yung tawag na ito. Basta kami, umaapak lang kami for um, katuwaan lang. Halimbawa, dyan kasi pag halimbawa mga halos mga OFWs, nagkita-kita. Halimbawa, makinig ng music kung gustong sino ang mga mahilig sa music ba. Kwentuhan, asaran, mga ganyanan lang, lokohan sa loob ng site. Yung Kung parang sino kay lang. ano lang, para siyang yung kay, ano itong pangalan nito? Yung may nagdi-DJ lang din siya tapos hindi naman siya hindi naman pala talaga siya registration. Kala ko talagang registration yan. Hindi radio station talaga. Ano siya? Radio siya pero online radio station. Pero hindi siya naka-frequency na naka-connected sa yung halimbawa masa-search mo siya sa pero ano lang din, pagka nasa-search din sa mga tuner apps, mga ganyan. Pero kami lang. Oo na. Pero at least Ibig sabihin, wala. Fans, Wala. ayun. 6 million in the house. Hindi Pero- talaga siya na nagdi-DJ na talagang parehas ng mga anchor or anchor DJs. Yung Mga ano mga lang. RJ. Hindi yung mga RJ. Mga Kasi ano dito lang. sa amin dito sa katuwaan. Qatar meron ng Filipino radio station eh. Meron din dito sa sa ganyan, mga Kuwait, sa Kuwait na meron din Filipino radio station pero hindi tayo makaano dyan. Kailangan mo akala naman ko ng dyan. Siyempre tayo, lang tayo, katulong ka lang. Paano ka magdi-DJ doon? Mga ganyan, nakapag-aral yan ng mga tawag na ito. Ano mo pinag-aaralan? Mga announcement, Kung mga marunong ka naman kung marunong ka naman mag-RJ. Pwede Hindi. naman. Pero kahit naman sino yung James Francis, Eileen Rhea, Rodilyn, sino to? Meron ba? Meron bang pumasok na message? Hindi ko makita rito eh. Kaway. Wala naman. First TV's channel ay pumasok na sa Birds. Sino yung nagtawag? Ayun. Birds TV, ating Soki. Tamsak na idol. Salamat ng marami. Nagtawag saan? 10 million tamsak. Kamusta ang lahat? Ayun. Okay lang, Daker? And kamusta ka dyan? Oo. Sino yung nagtawag sa akin? May nang-add na naman Nabasa sa mo dyan. Sa GC. Hindi. Sa sa Messenger may nagtawag. Hindi ko nga sinagot. Mga group, sa GC. Papogi lang ako, idol ha. Pagupit din pag may time. Ayun, papagupit daw si Bert's TV channel. Okay. Teka lang, si Sir Bert kasali to sa Lodi, di ba? Sa nanalo sa WH. Ipinili ko siya kagabi Sir Bert's TV, nadagdagan ba yung WH mo? Pinlay all ko na lang kasi hindi naman wala naman halos laman yung yung channel Konti mo. lang. Kaya yun, oo, pinlay all ko na lang siya. 5 hours loading Tapos- ang binigay mo, di ba? Oo, kahit si Madam Jem, tapos na rin. Saka, ang hindi ko lang na-play pa si Hello po sa mga dakilang host. Masayang araw po sa inyo. Sino to si Joseph? Mega Ayan, si yan, Mighty Liling. Si Mighty Liling yan, si Mighty Liling. Joseph Decal. Idol. Kasi Pero ako legit yan, yung Joseph Decalanyo. Decalanyo na yan. Hello po sa dakilang host. Masayang araw po. Ayan, mega shoutout sa iyo, Joseph Decalanyo. Boom, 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 boom. Sabi ni Birds TV, okay lang yun daw, Lodi. No issue sa akin, sabi niya. 30 minutes lang, idol. Kasi di pa ako nakaka-upload. Oo nga. Anyway, pinlay ko na lang lahat yon. Inubos ko lahat ng nandoron mo. Yun yung nagpahaba ng oras namin kagabi yung spin the wheel. Hindi.
Naka 1 hour. Tapos, 1 hour? tapos yung ano, yung umakyat pa yung tita ko. Oo, yun na yung last. Pero naka-ano ako doon, Lodi, ha? Naka-dire-diretso ako 4 hours din. Hindi ko na nakaya. Oo, 4 na oras yun. Yung 4 na, di ba sabi ko nga sa'yo, di ba tinatapos ko na ng 3 oras nadali tayo ni Melonsky. Di kabsat. Yan, sabi Hindi na. niya, Iisang chat Ayan, box. may kumaway na. kumaway. Oo. Invite ka, Sir Ariel, para marami tayo dito sa chat box. Hindi. Andito Si din. Joseph, anuhin mo si Joseph, bigyan mo ng panlamig. Yes, nandyan na po. On the way na din si host para hindi lamigin. Yan. Maghihintay lang tayo, guys. Sasaglit lang kung ano. Andito din ako, Sir Ariel. Oo, pansinin niyo naman, napakagandang nag-iisang prinsesa dyan sa taas. Agyaman ang tapo, sabi ni, May Tililing, agyaman. Di ba si May Tililing nagtatrabaho sa Bangko Tolodi? Ewan ko kung saan siya nagtatrabaho yan. Ayan, may-ari na, mayaman sa ano yan sa pangalan nito. Sa Pangasinan. Mm-hmm. Ayan, Freddy Betchay, hi po, kumusta? Yo. Mega shout out dyan. Okay lang, Sir Ariel, sabi niya. Sir Ariel, how are you? Natatawa na si Sir Ariel. Kumusta, Sir Ariel? Spin the wheel. Akyat ka, Sir Ariel. Dito, samahan mo kami dito para wala nang tatao dyan sa chat box. Oo nga, dahil. Lahat nasa tao. Oo, kwentuhan lang. Oo, nandyan na. Oo, kwento lang tayo dito. Wala? Oo, yan. Sige, mag-usap lang kayo. Aha, dakilang maglalako lang po ng suman. Start naman ako maglako ng suman bukas, mga lods. Suman Nahihiya. naman. Kasi, Aha, nahihiya ako. Hindi ka na mahiya. Ako nga, walang hiya-hiya na dito. Sir Ariel, pasok na. akyat ka na. Oo. Huwag ka nang mahiya. Ako Pasok lang na, ang pasok. nandito. Oh, spin the wheel Pasok. Bah, may kalembang ka na. Ang ganda mo kasi. Pompiang ka na, pompiang. Yan. Nandyan ka kasi, Ma'am Persia. Ang ganda mo Mega kasi. shout out Ariel JR Nove Franca. Pasok. Pasok? Oh, Aba? Kalembang si i-ready ko na. Oh. Okay. I-ready ko na. Pasok. Guys, kayo basta kayo magbasa dyan. Tamsak Ako dito dan, magsasalita. kalembang dan na rin, mga dakilang host. Ayan. Pumasok ka Yan, na dito. welcome natin. Ariel, at Pagka may bagong pasok, sabihan niyo ako at ating kakalembangin. Tatalimpang yun. Aba? May pakalembang si Si co-host. Joseph. Pasok ka, Joseph. Pasok. Jaylene Jocelyn. Hello, hi host. Ayan. Yon, mega shoutout sa'yo. J Tolit 23, nandyan na. Jaylene Jocelyn, mega shoutout sa'yo. Ito ang para sa'yo. Yun. Aba, Yun, nandyan na. Si Sir Ariel. improve. Shout out. Yun. Pumasok na, sir. Yon. Hello, sir. Ang pangit ng video. How are you, sir? Tignan ko Ang lang. pangit ng cam ko. Ayun, apatan. Hello, sir. Ariel. And, nasuot na. Uloy, Nasa bilangguan na tayo. Ayan. Jaylene Jocelyn. Ngayon, nagbaba Ayan na. o, ganda, di ba? Apat. Ang lupit. Yan. Kumusta, sir? Ayan. Maglagay ka naman ng ilaw, sir, sa tapat, sir, na makita naman namin yung iyong kagwapuhan. Diyos mar, huwag mo itago. Yun.
Ayan pala eh. Meron naman palang ilaw. Tamang-tama, magkaano kayo dyan, oh, Ma'am Beth? Magkatabi kayo? Ayun. Hello, sir. Hiya naman ako. Dito konti. Ayan, Oro nga dito. Tumabi pa. Ayan, nagbaba ng bahay si Jocelyn Jocelyn. Tamsak, sabi niya. Tamsak, salamat. Ayun. Oh, Mega shoutout po sa ating bagong dating, ang ating kaibigan nandiyan dyan. Dikit ko na to si Jelyn eh. Jelyn dikit na natin Jocelyn. yan. Kaya napasok eh. Dikit naman dyan, idol. Yan, sige. Sa mga hindi pa kadikit ni Jilin Jocelyn, dikitan nyo na yan. Nagbaba na siya. Jeline Tayo lang Jasmine, dito. akyat ka muna. Kwentuhan tayo dito. Ayan o, pagsalitaan mo na si Sir Ariel. Hello, sir. Kamusta ka dyan, sir? Hello. Mabuti naman po. Medyo puyat. Salita ka na, Lodi. Wala kang boses. Saan ka naka-base? Hello. Saan ka naka-base? Sir Ariel. Sa Japan po, Sa Japan. Japan yan, sa Japan Japan. yan. Aray. Wala ba Japan, akong Nueva boses? Ecija. Walang boses. Ayan na, Hindi may marinig. boses na. May boses na. O, yan, pwede na. Okay, Ayun, sa magsalita Japan. ka na, Galing po ako sa Mr. Japan. Japanese. Baka walang makaintindi sa akin. Hello. Wala ako naririnig. Naku. Mahina lang siya. Mahina lang yung boses Pero niya. Hello. naririnig ko, pwede. 1.27, wala bang siyang video? Jillian Jocelyn. Sir Joseph, baka si Mighty Lily to, di ba? Okay lang yan. Kita na yung dalawa. Dito. Okay lang yan, 1.27, nandito pa naman. Kunti pa lang naman tayo. Saglitan Tulungan lang. natin yan. Okay lang yan. Pasukin na natin ang bahay ni Jilin Jocelyn. Sandali lang, kasi tap ko lang yung ano ko. Ayan na, may bagong pasok, oh. Lodi. Bombong. Kalimbang yan. Hello sa lahat ng nasa taas. Ayun, mega shoutout sa'yo dyan. Hello. Yura Bombong. Ilocano din to, Ilocano. Jura Bumbum. Ito, dikit, bago ito. Ayun, may Yura pakalimbang Boom si Boom. Ayan na. Oh. Pomke. Maligayang pagdating sa iyo, kaibigan. Happy. Baka gusto mong umakyat, Yura Bombong. Kabsat. Akyat ka na Dito dito. tayo lahat. Anong babae dyan? Excuse me, ako na nag-iisa dito. Samahan natin si, Si Jilin Jocelyn, babae yan. akyat. Akit lang para madagdagan yung mga mukha sa ating Ng pa-effects, ayun. Eh, pa-effects na ngayon si, Sir Tolitz. Lodi, mga ilan pwede dito sa screen? Kahit 6 pwede, ano? kahit Anim. anim yan, kasi yan. Oo, punuin natin. Anim, kaya yan. Ano tayo magkwentuhan sa taas? Isa-isa lang, guys. Magsalita. Naririnig niyo ba ako? Oh, pwede na yan, sir. Pwede. Wow, ganda ng pa-effects po. Akala ko ako yung maganda, yung effects pala, Akala ko yung eh. maganda. Naririnig niyo na ba ako? O, rinig naman, sir. Oo, pwede na, sir. Pwede na. Ayun. Yura Bombong. Akyat na. Naka-bluetooth na lang. Jera Boom Boom! Saka ako sa taas kasi doon. Sabi niya. Pwede na yan. Saka na ako taas kasi break time lang. Okay. Salamat. Kahit break time lang, hindi mo kami nakalimutang silipin. Sige. Dikitan mo na yung naka-upload din dyan, Yura Bombs. Mga legit din. Maganda ka naman, ate co-host, sabi ni Jura Boom Boom. So, okay. Maganda raw ang ating co-hostess. Dan Tamsak, mga host. Bakit ang dami nyo dyan? Ha? Julian Jimeno, Dan Tamsak, mga host, bakit ang Mega shoutout sa ating sexing si Ate Julian Jimeno. Baka gusto mo din umakyat, Julian. Nandyan na yung hagdanan, oh. Oo, magsiselos talaga ako pag hindi umakyat yan. Yan, oh.
Tatampo na si Ah, sa Lodi. Magtatampo na ako doon pag hindi pumasok yun, si Julian Jimeno. Kwentuhan lang. Akyat na. Kumusta ang araw? Tapos Dito na natin trabaho. ituloy yung kwentong pag-ibig. Baka naman. Sir Ariel, banat Baka na. naman. Ayun. Bakit ako mauna? Kayo mauna. Banat na, Sir Ariel. Hindi pa ako naka-charge. Sir Ariel, Nahihiya pa po kay Ma'am Bichay. Bakit ayaw mo magsalita, Sir Ariel? Parang natameme ka Natamimi ako ngayon. kay Ma'am Bichay. Yun. Natamimi. Pinong tameme. Baka kunin ka nito. Bigyan mo na ako ng visa, sir. Puntahan na kita dyan. Sir Ariel, pakibasa naman, no? May nag-message sa baba. Ayun. Ayan si sir mo. Babasahin mo, sir. Sige. Ayun. Sabi ni Julian Jimeno. Yun na nga eh. Salamat. Kaya Ate Melba, nakaakyat ka Ako, tapos dito hindi mo kakaalis kami ko lang aakyatin. kay Ate Melba. Ay. Akyat ako maya. Tama nga lang ma-full battery ko. Sige. May promise daw siya. Hindi Tingnan natin. Lodi, Ayun, Yan may ang isa ano. na namang aakyat. Ha? Naku, mahihiya ako. Malalaglag ata. Ano yan, host? Lodi, hindi natin narinig si Sir Ariel. Babasahin niya yung kay Ma'am Julian. Okay, ma'am na co-host Ariel JR, pakibasa mo po. Ayun, sabi ni Julian Jimeno, Dan Tamsak mga host, bakit ang dami nyo dyan? Wala kang boses, Lodi. Meron. Wala. Meron. Naririnig. Ako hindi ko siya naririnig. Parang ikaw lang ata hindi nakakarinig, Lodi ah. Oo. Baka minute mo ko. Naririnig naman nila eh. Oo. Mahina lang yung ano niya. Oh, sabi ni Julian, narinig Mahina ba? Julian, wow, lamig ng Wala, bakit ako hindi nakakarinig? Bakit? Wala Sino kayo ang tam. narinig ang boses, Julian? Si host ba? Si host or si J. Tolitz? Si Ganun. J. Tolitz, Si di ba? Tolit, Pero si ako Tolit. naririnig niyo ako. Pero ako Oo, naririnig niyo ako. Oo. Oo. Baba muna ako, tapos sakit ulit ako. Okay, yan. Sige na, sir. Sige, basahin mo. Ayan, basahin ko ulit. Mula kay Julian Jimeno, salamat, maligo muna ako, kakaalis ko lang. Kay Ate Melba, Ayun, panay tawa ka, ang saya-saya mo, Julian. Meron pa, akyat ako mamaya. Tama lang, ma-full battery ko. Sige, akyat ka mamaya, antayin kita. Julian Jimeno, bakit ayaw mo basahin Triere? Channel, Oh, host, bakit ayaw mo daw basahin? Hindi. Share Ikaw bien. yung gusto niya, host, hindi ako. Share bien na kalanyo. Julian, para magsalita si Sir Ariel. Kanina pa kasi dyan eh. Para marinig din natin, di ba? Oo Nagtitraining ako eh. naman. Oo. Julian, nagtitraining ako kasi hindi Oo. pa ako naka-LS eh. Maliit pa yung bahay ko eh. Sasanayin din natin para puntahan din natin pag nag-LS. Tulungan tayo, guys. Oo nga. Salamat. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa inyong lahat. Ayun. Sabi ni Joseph Dacalanyo. Tama ba? Tama ba pagbasa? At Jillian Jaslyn. Dana po sa bahay Sir mo. bien Full na package pa. kalanyo. Sino to Babalik si na lang Sir po. Hello. Nandito ako sa taas. Ayun, nagpapanood. Hello, yeah. Ayun, Dana. Julian Jimeno, Ay, wow, lamig ng boses. Yun. Ikaw, ang lamig ng boses. Julian Jimeno, Ariel, boses mo, di ba? Boses ko pala, sorry po. Salamat po. Oo nga, parang ang macho pa nga ng boses ko kaysa Salamat kay po, Sir Julian. Ariel, ng boses niya, ang liit na ang tinis. Parang yung sa akin niya ang macho pa ng boses ko, maliit parang talaga yung pao. boses. Kapatid ko po yan, madam. Ayun. Ganyan kasi, Ma'am Beth, pag Ilongga, halos pare-parehas kayo ng tono, di ba? Shout out po, host Elverso. Hindi naman. Aray ko. Hindi naman lahat. Yung iba nga, mas matinis mga yung mga boses sa mga Ilongga eh. Sa akin, medyo yung ko.
Mega shoutout sa'yo, El Bryce. Di ba yung mga Ilongga? Si Mami, Malalambing. si Mami Betchay, yung boses niya, yung alam mo yung boses na ano, parang tag dito. Boses ng mayaman, Palaka. ton niya. Ilongga rin ako. Ayun, oo nga. Ka na, Julian. Akyat Parang na. napansin ko rin ko host. Okay. Parang ano? Mayayamanin yung boses ni Yayamanin. ni Ma'am Bitcha. Ilongga rin ako. Ay, hello, mayong hapon, mayong gabi. Dira sa imo, Julian Jimeno. Ayan ang boses ng Ito, i-welcome po natin ang bagong-bagong dating Eli Bryson TV. Malambing ang boses. Akyat na. Yun, Sabi ni kalimba. Julian Bryson Jimeno, TV. Ilongga rin ako. Social Ayun. bosses ni Madam Beth. Ayan. Oo. Ano lang siya, binabagay ko lang din pagkaminsan. Pagka mga Ilongga, talaga mga Ilongga, yung kausap mo. Siyempre yung tono mo pati ano na. Alpobe TV. Mega shoutout. Oh, Thumbs up daw, sabi ni Alpobe TV. Alpovi TV, tamsak dan po ang sa'yo dyan. Minsan din yung ano lang, yung style, hello, ganyan. Pahingi po banana, sabi ni Elverson TV. Lodi, co-host, Betchay, mag-ano tayo, magbibigay tayo ng mga jacket nila pero isa-isa lang magbabaha. May social distance. Sige, ayun. Apa, Ayun. Konti naman tayo. Mahirap na, baka mahawaan tayo ng virus dyan. Oh, yan. dikit ko na si Julie and tambay ka. El Bryson TV, at least dikit na kita pero bibigyan pa rin, mayroon pa akong 2 alagad, ibibigay ko sa ito pagkayari. Ayan ang bait talaga ni Inililista ko yung mga Ulit. nangangailangan dyan. Anyway, baka hindi nyo po alam, si co-host J. Tolitz Ocampo, 23, nangangailangan po ng 5 stocking para lang po mag-halfway na siya. Oh, pag-graduated. Pa-halfway na po. Sir Tolit, si Bob, yung saging mo, display Paunahin mo muna din. natin, guys. Guys, paunahin muna natin si Alpobi TV. Oo, Ayan. yan. Alpobi nasa TV, pangalan ko ni puntahan po Alpobi natin. Alam kong si Binisita ko Alpobi na siya. TV, marami pang hindi nakakapunta sa bahay ni Alpobi. Ganito gagawin natin, guys. Isa-isa. Ganito gagawin natin, guys. Once na may pinuntahan ka, halimbawa, pinuntahan mo si co-host Ariel J.R. Novefranca, Oo. pagbalik mo rito, i-shoutout mo pangalan niya, kadugtong ng hagdanan mo. Ayan, si Ayun. Tagura Siblings. Hi po, newcomer. Mega shoutout sa'yo, Tagura Siblings. Yan, medyo bumabalik na yung energy ko. No. Bumabalik na yung energy ko kasi nakakakita ko ng ng mga tao. Nakakita. Dumarating na sila. Ako nakakita ako ng sexy dito kay Alpobi. Yung video niya ang Ayun, sexy. Ang sexy pala. Si Manel Mons Amor, hindi ko na nakita. Mega shoutout kay Manel Mons Amor. Sana kung nanonood ka man, ay dalawin mo kami. Manel Mons Amor, ang sexy. Kanina, sinabayan ko sana siya magpapayat. Kaso lang, ang bilis niya naman. Hindi ko mahabol. Pretty Betchay on the way. Unahan ko na. Alphabet TV, yung Pretty Betchay na baka magulat Tapos na ka. ako Betchay sa'yo. lang. Tapos na po si Pretty Betchay sa'yo, pero yung ang balikan mo yung is Betchay lang, ha? Okay. Lagi na lang ako nakatutok sa camera, kaya yata ang ulo ko sumasakit. Sino na ngayon, Lodi? Sulat ko na. Lodi? Oo nga, Sir Tolits. Pahinga naman. Sa akin ka naman minsan tumoto kung nasa camera. Ayun, Court malapit and na, malapit na. Contact host, Dan Ayun. Lodi, J. Tolit from Siya na yung OFW, nag-offer, Batang Desierto. Ayun, from OFW, Batang Desierto, Kurt and Kent Vlog. Hello. Ayun, konting kembot na lang. Ayun. Mega shoutout. Ayun, guys. Ayun. So, Bakit not available? Ay, yung nilapag mong bahay, Sir Ariel? ano? Not available. Not available ba? Si
Anuhin ko na lang. Yes, not Ayusin mo, available. I-check ko. Kasi ginagamit ko yan Ayan. kanina. I-shoutout natin ng Nakabisita pagkadami-dami. kasi Pakasigaw-sigaw natin ang ating kaibigan, ang Lodi. ating kalakay, si Cart and Kent Vlog. Cart and Kent Vlog. Mega shoutout, Lakay. Ayan po. Hello po. Hello po, OFW, shout out po sa Ang inyo. kalembang. Batang Lodi. Disyerto. May kalembang. Oy. Gawin na lang Ayan. natin. Paikotin natin. Oh, pwede naman, Lodi. Alpo Actually, TV, tapos na po kay Betchay. Ayan, thank you. Yan, gabi Babalik lang. na- Actually, Lodi, Tapos na ko meron dito. tayong, sa topic. actually, Lodi, sa LS ko, meron akong bagong batas sa LS ko. Ano yun, Sa Lodi? LS ko, wala na magbababa ng kanilang bahay. Ikaw na. Manual Ikaw namang searching tayo, manual. Hindi, manual searching na lahat. Smart manual. Magkakaroon lang tayo Oo, maganda yun, maganda magkakaroon lang tayo ng exemption kung Bakit nawala na naman yung mic mo? Ayun. Nag-stop siya, nag-ano siguro siya. Lodi, hindi ka namin naririnig. hindi talaga makita. Yun. Ayun na. Ako, hindi nyo Mayor marinig. Bazzi, hello! Shout out po. Sino to si Mayor Alpo Bazzi? TV, sige, antayin ko. Ayun, unavailable daw yung video mo, ano? Ayun, may binaba kong bago. Yun na lang yung ano niya. Basahin natin. Sabi ni Kurt and Colt, Kent ang Vlog. Kent Vlog. Oh. Sige ka na. Sige, OFW pala yan. Si Batang Oh. OFW. Si Oo, Kurt. yan, sila kayo, sila kayo. Ulit, Yun. na-receive ko yung message mo sa FB page. Hagdan ko. host. ito, Ayan. nire-replyan niya kita. Ayun. Yan, pasok. Basi. Mayor Mayor Bazzi. Sino to? Mayor Basi. Wala siyang Pasok jacket, na. ano? Wala Hagdan siyang host, ayan. Si Mayor Basi, pakibigyan ng panlamig. Nilalamig siguro si Mayor Basi. Ay. Para makakit Aja. dyan si Mayor Basi. Akyatin na. Baka At, ano tayo dito? Ako na ito, GSK. Ganda ng music Kalimbangin mo na. Lodi, kalimbang. Pakit na ba? Andyan na ba? Wala Welcome. pa. Mayor Bazzi. Ito po, Anteo. Ang hagdanan po ay bukas na. Pasok! Ayun. I-download ko nga din yan. Alpha TV, Ariel Junior. Dana po. Salamat po. Sa laptop mo pwede. TV. Maganda sana sa laptop. Salamat Maganda. po. Ano yan? Ang kinis yan, ah. Ako naka-laptop ako pero Wow. pangit yung ano. Boracay. May pa, Ano mo gusto may mong bata. tapos ng EQC? 100 legit dikit. Boracay at Wala kang Alphabet ano. TV. Okay. Applying na po. Ang ganda naman itong Boracay na to. Siguraduhin na lang Hindi natin. Joker, walang mata. Mamatahan mo How na I yan. Oo nga. Diyos. Yun, mega shoutout kay ating Sige. kalakay. Ayun, may boses pero walang Big Joker. nakikita. Share mo po, Joseph, at mas marami tayo dito. Magre-riot na tayo dito. welcome here. Si Joker video. Yan. Pasok tayo lahat. Sige lang. 100%. Ayun, hello. Sabi ni Yan. Kabsat. Yan. Kumusta ka na, Kabsat? Magpakita ka, Kabsat. Hindi ko marinig. Pakita ka na. Narinig ko Dapat naman para yun. ano? Oo. Busy pa. Alphabet TV, tapos si Betchay sa'yo, ah. Busy pa ba, Lakay? Oo, Lakay. Kumakain. Sige. Subuin mo muna ng subuin yan. Mm. Yun. Sabi ni Joseph Dakalanyo. Share ko lang po sa group mga master. Ayun. Ito na yung pinakamadami at the same time. 5 na, Lodi. 5 na. Oo. Legit, Wala ba yung tita ko? 100% dikit na tayo sa'yo. Hello po sa 7 Guys, dikitan natin yan. Guys, dikitan nyo yan si Alpobi. Ako, didikit ko na yung aking main dyan.
Si Alpobe, Yes, dikitan kita, Alpobe. Ayan, Mamaya na po si basagin ko ang Betchay ko. kamatis. Oh, pisahin ko kamatis mo. Napakaganda ng lugar mo na to. Grabe. Pang Boracay, no? 227 dito, ako. Lodi, ha? Lodi, dapat mag-graduate Diyan ka ba dito. nakatira, ano? Alam, mahal ka di pampers mo ba lang ko? Alpobe TV. Alpobe TV, ayan. 49, si Lodi ay 495 pa rin, guys. Dapat may mapagraduate naman ako dito. Lodi ko pa naman to, kahit grade 5 lang, guys. Alpobe Ariel, TV. Baka may mga ano ka Alpobe dyan. TV, binigay ko. Lima lang. Alpobe TV, dinikitan na kita. Dinagdagan ko na yung bahay mo. Sa'yo ba, co-host? Parang nadikit ko na ata lahat ng ano ko sa'yo eh. Sandali lang. Oo, Sir Ariel. Nakihan- Yan na. Saging mo, ano, Sir Ariel? Masya sa, ano ko, pagdikit mo. Tusok-tusokin mo na si, ano, si... Elisa, hi, host. Hello, welcome and shout out sa'yo dyan. Patamsak naman si host. Ayan, si Elisa Gardonoso. Elisa Gardonoso. Mega shoutout sa'yo. shout out. Yes. Elisa Gardonoso. Elisa Gardonoso. Ito sa'yo. Yan nakita ng jacket. Ay. Salamat sa tamsak. Dahan-dahan lang, guys, ha? Pagpababa. Dapat tigda Post dalawa lang. padikit tigda po, dalawa. sabi niya. Oo, Elisa dikitan mo na Gardonoso, didikitan ka rin dyan. Maghintay-hintay lang po kayo. Ayan, natawa siya sa kanyang pagpasok. Ito po, isa pa. Lodi. Alimbang. Okay, yan. Lodi, lagay mo na yung Dikit ano mo na nga. dyan at ano, papagraduate rin na kita dito kahit grade 5 lang pa lang. Yan, sa mga bagong pasok po. Sa mga bagong pasok po, puntahan niyo muna po ang ating co-host, J. Tolis Ay, 23. Ayun, nagbaba lang na po po. siya ng kanyang bahay. Andyan na. Bisitahin nyo na po kasi po Lima lang mag-graduate kulang. na po yan. May nakita kasi ako mga wafu. Ha ha ha. Pag yan, Kaya na gumraduate. Yung Yun. lima na, Salamat. yung lima na ano, Salamat po sa Yung compliment. lima na Napakaganda ng binigay sa'yo. compliment niyo. Elisa, baka Kahit gusto sila na mong, lang po ano, tawag. sa'yo ngayon, gusto mong samahan i-play all si, po. ano, si Ma'am Beth yun na lang. para may kasama Kahit sila siya na lang dyan. po tawagin yung gwapo, ako na lang po ibigyan nyo ng kamote. Payag na po ako. Oo, parehas lang. Yun, no? Ayun, co-host. 495 ka pa. Yang lima na didikit sa'yo na magpapagraduate sa'yo, ipi-play all ko. Micah's Vlog, 10 Ayun. a.m. Pinas time, nandyan na. Nagbaba na din. Sir? Sir Ariel, na-play all mo na ako? Kakalimbangin Opo, na. naka-play out ka na po. Naka-play Ano out ka na pang... po. Si Jorly, sino ba yun? Tikal, yung si Tikal. Ano yan, Lodi? Ayan, Ano yung maragol Sala sa na? ni Maika. Dikit ko na din to sa Maika dito sa Pretty Betchay ko. Lakay, baka pwede ka na, break time mo na. Graduated na natin si Lodi, oh. Para ma-receive na din niya yung ano, yung letter ni Lolo. Sino ba? Hindi mo ba dyan dikit? Mga dikit mo na kasi masyado dito eh. Excited na eh. Ito yung mga Andyan ka bago, pa ba, Elisa? si Elisa Gardanoso. Yan, hindi ko pa dikit yan, for sure. Ma'am Elisa, para ano, makagraduate Ayan. din si Lodi. Lima Punta na lang na- po lang, Cart lima. and, Cart and Kent Vlog. Cart and Kent apat Vlog, na lang. pakadikit na yan. Apat na lang, Lodi. Apat na lang. Si Apat na lang. Bakit yan? Oh, Sino done bang- na. Apat na lang. Si Kurt and ano, Kent Vlog. Ate Betchay, baka ako hindi mo pa dikit. Yan. Uy, dikit na Tony kita. Armario Jacob, Ah, dikit mo na ako. Tamtak Host, sabi niya, mega shout out. Lagyan ng jacket. Pero isa-isa lang guys, magbaba ng ano. Si Elisa, Pagdalang. di ba? Si Elisa. Sandali lang, ilista ko ha. Mamaya Si babaksaran Elisa. ko, sabi nila kay. May Sige. pag-play Yun, out si- sa akin. Rin ano, BBC. Timpulang kamatis. Yun, timpulang Dalawa- kamatis pala siya, no? Yung- First time. Ano ba? Malalasing ko na, mabaybay na ako. Dito lang ako nakikinig mga idol. Medyo busy lang, video lang po. Ayan, sabi ni Sonny Oh, Amario tikitan- Jacob, tempo lang. Ayun. Kurt LS ako and bukas. taga Pulang Ano, Kamatis. para makagraduate. Mega shoutout sa taga Pulang Kamatis dyan. Jet ako.
So ni Armario, dikitan na po si pababa mo ulit, Lodi, para makagraduate ka na. 4 na lang kulang, mag-grade 5 na. Excited na din makareceive yung letter ni Lolo. Maragol na saban ni Micah, legit ako. Oo naman, legit ako. Dikitan nyo na ako, guys. Ayan, sabi Yan, ni nandyan na. ni Ni Maragol. Joker. Di ako alis hanggat Ni andito. Joker, Elisa patay yung Gardonoso. device dyan. Naririnig yung yung second ball. Oo, nakabidya ako sa kabila. Yo. Sa kabilang time. Pakibasa. Ah. Ni Joker, Sino po ba isa pakibasa. dumikit sa'yo, Lodi? Kasi May paplex. isa pa Hindi yung ko- nalista ko eh. Naku, Hindi nag-iisa ko akong muna prinsesa. binubuksan. Hindi Ayun, ko nga binubuksan. Isa pa Florante yung- Kapalaran. Magandang hapon sa'yo, Mr. Florante Ayun, Kapalaran. apat- Mega apat shoutout na sa'yo. lang po. Hello. Florante Oh, yan. Kapalaran, bigyan mo ng panlamig. 10 a.m. Pinas time. Salamat po sa inyong pagpunta. Bababa ka na? Bababa muna ako. Mamaya, Okay. babalik. Sige, Ma'am Beth. Sige, Ma'am Beth. Okay. Sige. Sige ate, po. bye-bye. Ganda pa ng Ma'am layout Betchay. natin, no? Nasa Marsha, gitna ka. Mr. Everyone, take care. Bye-bye, bye-bye. Okay. Thank you, Bye-bye. Ma'am Beth. Guys, paki-welcome natin ang ating kaibigan, Florante. Si Florante Kapalaran. Lagyan na ng Florante jacket yan. Lagyan na. Kapalaran. May jacket na. May jacket na ba si Wow. Mr. Florante Yes. Kapalaran? Si Sonny Armayo Jacob, may jacket na. Mayroon na. Ayun, Ganda. pakibisita po Salamat. yung bahay ni co-host J. Tolip para gumraduate na po siya. Thumbs up dan, sabi ni Florante Kapalaran. Maraming salamat sa iyo. Puntahan na natin, guys. 4 na lang kulang. Apat na lang. Sige, taas ako. Tataas daw si Micah's vlog. Ayaw. Maragol na Yeah, saban yan. ni Micah. Iyon, paakyatin mo yan, Yun. Lodi. Andyan na si Andyan na. Akyat Soy. na. O, yan Akyat na na. Soy. Ayan na, Andyan ipasok mo na yan. Hagdanan mo, lakay, para magre-re-up na tayo Jay dito. Tolits, dinikitan na kita. Iyon, maraming salamat. Elis Gardanoso. Ate Bigyan mo Elisa. ng dalawa yan mamaya, Lodi. Ate Dalawa. Elisa. Isusulat kita dito, isusulat kita. Oo, Elisa Gardanoso. J. Tolits, dikitan kita. Hindi ka pa ba nakadikit sa kanya? Di ba nakadikit ka na kanina? Dinikitan na daw, co-host. Dinikitan Ayan na. Ay, put. O nakadikit na siya eh. From Dubai. Yan, mega Siya shoutout. yung Kalendang. unang nakadikit Kalendangin sa'yo. mo na, Lodi. Sa lima. Mo. Nandyan na sila kay, kalendangin mo na. Ayun, sa Dubai. Si Elisa Gardonoso from Dubai. Ayun, mega shoutout sa iyo, Ma'am Elisa Gardonoso. Ayan, Nasaan ka, Lakay? para sa'yo. Ano pro ka yata? Ayun, may paano pa. May pakalembang pa yan. Ayun. Naglo-loading sila kay. Di pa ako makadikit. Magbabawas daw muna ako. Mas marami daw akong dinikitan. So kaysa dumikit sa akin ho, ay parang si Anto Kabsat Dog. Ayaw lakay, nasa train kasi ako, mahina signal. Okay lakay. Mamaya na pagka Ako din kanina, ang dami kong dinikitan, walang dumikit sa akin. baka nasa metro ka lang. Doon sa ibang Ilis. Di Joker, nasaan ka na? Hello. Yan. Dito lang. Sabi ni Joker. Maragol na saba ni Micah, ayaw lakay, nasa train kasi ako, mahina signal. Ayun. Mahina daw yung signal. Diyan na din si Lodi, nalaglag din. Nalaglag ako kanina, nagsisira na naman yung wifi ko. Ang wifi ko nalalaglag. Ayun, 3 na lang, Lodi. Balitan mo na yan, Lodi. Di pa ako makadikit, magbabawas daw muna ako, mas marami daw ang dinikitan ko, kaya dumikit sa akin.
Mga host. Sige. Mm. Noted dyan, Sabi- Mr. Florante Kapalaran. Pero Oo. nandito ka, susulat kita rito. Florante Kapalaran. Ayun, may isang Florante dumagdag. Lodi, Kapalaran. Nataraki Okay. nga lalaki. May isang Yan, si tumagdag. ano yan? Si Kabsat Dom yan. Si Taraki Kabsat nga Dom. lalaki, Kabsat Dom. Pag Mega wala mega pa shoutout namang sa'yo. pumapasok ng mga dagdag dyan, Kabsat. Full force na Kabsat. Okay, sige. Yan, nandyan na si Bijoker, Kabsat. Oh. Kalita ka naman dyan, Bijoker. Hello? sino ba si Eric. Kabsa? Eric Bernales Vlog. Hi. Hype. Ano? Dikit. Digitan nyo na ako, bago lang. Bago. Kabsat Dom, kumusta ka na? Nalaglag ata si Walang signal, Hindi. co-host? Walang signal. signal. Oo, Ayun, mahina signal kasi nasa train. Mm. Frante Kapalaran, na ako mga guys, sabi niya. Oo, yung mga hindi Idol, ka pinuntahan, Ariel, hindi pa tayo yata dikit. tanggalan mo lang Di ba yun ba? kasi ganyan din yung... Oh, yan. Ano? Yan ba yun? Si Parang- Joker, di mo pa nata nadikitan yan, Ariel. Oo, parang hindi MJ pa yata Magen, alam. mega shout out. Lagyan na ng ano MJ yan. Magen. Hanapin mo. Sige, Puntahan magbaba na. na. Nakikita mo na to si MJ Magen. MJ Magen na to. Ayos lang Kabsat, sabi ni Kabsat Dom. Yan, nagbaba na si co-host. Hindi naririnig si co-host. Host. Parang Host, anong gusto mo? Maglilista tayo ng mga pumapasok tapos kung sinong maiiwan, Nandiyan na yung kung sinong tita mo. pinakamatagal. Nandiyan Ayan na yung si tita mo, tita ko, Lodi, mega oh. shoutout sa tita ko, paakyatin na yan. Oo, akyatin natin. Pamangkin para ako may ni news Tita tayo. Elisa J. Tolit. Sige, salamat sa'yo, Eric ba? Mr. Eric or Eric? Eric Bernales Vlog. Yung Pinadikitan ka pamangkin niya daw sa akin. Wow, salamat. Lagyan ng Ayan, jacket yan. maraming salamat sa inyo. Masami. Mega shoutout kay Ma'am Elise Sabi ni sa MJ, Gartonoso. nasa kabila po ako. Pahingi po banana. Pahingi yan. po Sabi ni banana. Mike Vlog. Ayan, pahingi LAN, po banana. pinastime yan. Si Eli Bryson. Mega shoutout sa'yo, Eli Bryson. Bagsakan nyo na si El Bryson. Videos. Yan, si Joker Videos, pasukan nyo yan. Pag yan, Florante, Tama yan, magbawas Florante. ka. Magbawas ka para di ka Oo. magaya sa akin. Sabi ni Lolo, mas marami daw na kagat ko kaysa nagbalik ng kagat. Oo, tama yan. Kaya ako, Tama yan. Oo. pero ako, Lodi, na ano rin ako, ganun din nangyari sa akin yata kaninang maga. Yung Ay, mas mga marami hindi na niya- kasi yung kinagat ko. Yung mga hindi nyo Quattro- nadikitan, yung mga hindi pala nagbalik sa inyo, tanggalin nyo na kasi nag-effort kayo Oo, tapos hindi kayo quadruplet na, binalikan. alam mo ba, 4 times na nang kumagat sa akin ang nakagat ko. Magdamag ba ulit? Oo, sige, umakyat ka na. Lodi, ibaba mo nga yung hagdanan para kay tita. Ako, sige, para kayo Para may meron- news tayo. Para Oo. dumami yung bisita natin, para dumami. Ayan, Ilagay pindutin mo natin na yan yan. sa Yung ano. binaba ni Oo. Tre Eric channel, Ayan, pindutin mo. Joker, nadikitan na kita. Sige, Idol. 2 bananas Salamat. ko, ireregalo ko basta tamang bakas lang. Ayan, Alphabet TV. Alphabet TV, hindi ako bumakas sa'yo pero dinikitan na kita. Kasi nakataas ako, hindi ako makapagbakas. Loads, tatlo na lang, Loads. Nagtatanggal daw. Sino bang... Nagtatanggal talaga si Lolo. Kahit ako, minsan 20 natanggal, masakit. Oo, ako din. Ako, 18. alam mo, ako mula kagabi, nasa mahigit 50 na tanggal sa akin. Huwag ka munang Lodi. Huwag ka munang dikit ng dikit. Kasi hindi ka din naman binabalikan. Sasayang yung effort mo. Kaya maganda yung ginawa namin kanina dun sa LS ni Richard TV. Alam mo ba, ganito ginawa namin, hindi na kami nagbabakas. Pagka pinasok mo yung bahay ko, pagbalik mo rito, shoutout mo ako, karugtong ng bahay mo. So bago siya Pwede yun. pumasok, makita mo, oo, pwede yun. Ano lang, kulay, walis kalembang lang, sabay tusok, wag nang bumakas, pero tapusin din yung palabas. Yan, nandyan na. Kita.
Mega shoutout sa'yo, Hello, tita. mega shoutout sa'yo. Hello. Ano ga? Mega shoutout sa Ayan, iyo. ang aking Hindi ko makita tita. yung mukha niya. Ayun. Ang ganda Bakit naman. madala? Hello, Nasaan tita. ka ga? Nandito ako sa CR. Nasa Ako dyan. CR daw. Silaw. Hindi, kila Tito JR. Ayun, sabi ni Ano? Elisa Gardonoso. Yan, dumarami Padikitan tayo. kita sa pamangkin Yan. ko, Jay. Alpo Kaya BTV. bala na ang tamsak. Pinapadikitan ko na. Nagre-re-up na dito. Ayun, Sige po. pinadikan kita sa pamangkin ko Nabalasang, kay tamsak J. na, no? Tolits. Sabi Oo, niya, salamat, yan. salamat, Ma'am Elisa. Pamangkin pala Salamat. Mga niya. jacket Kung ng mga madagdag yan, na tamsak. isa. Pasok Oo, ka na din pamangkin dito. yan. Pero hindi pa pwede. Yan. Nagre-re-up na dito Hello. talaga. Guys. Hello, Idol. Alphabet TV. Yan. Sige, basa. Alpobe, Ganito. may ano ka ba? May mic ka? Hindi ka naririnig. Host. Sabi niya. Hilakay. Oh, Lodi. Ayun, si Alpovi TV. Mega shoutout sa'yo, Alpovi TV. 1, Yo, 2, 3, yo. 4, 5, Anim na. 6. Yan. Kasyang-kasya pa kahit 3, 4 pa. Tamsak lang. Sabi ni Maragol. Salamat. Oh. Hanggang 6 lang to, Idol. Hanggang 6. Oo. Okay, sige. Kung sino pa gusto dyan. Ako bababa Kung ko. sino pang gusto dyan. Kung sino pang may gustong umakyat, waiting lang kayo. Pag may nangyayari, pasok kayo. Okay, pagsalitain natin. Ganito, host, para hindi magkakasalu-salubong yung boses. Ikaw ang may control sa amin lahat ng mikropono. Okay. So, I-mute ko. kung sino yung... i-mute mo muna lahat. Kung sino lang pagsalitain mo, sila lang magkakaroon. Okay, testing. Ayun. Salita Sige, ka nga, sige, Lodi. sige. Salita ka nga, Lodi. Salita. Yun, nawala na. Mabuti Hello, dyan. Mute lang lagi. ganito na lang ang gawin natin. Okay, pwede na. Ang gusto Ano? yung umakyat, babagsakan natin ng banana para makita natin ang mukha. Babagsakan Oo, pwede. Maganda. Okay, maganda yan. O, Tigda dalawa lang, oo. Oo. Oo, pwede din nga Para yun. makita Nalalaglag natin. si tita, nalalaglag. Lalaglag. Pati si Alpobe, tinanggal yung mata niya. Si tita. Kaya kung sino ang gustong umakyat dyan, sabihin nyo na. Para ikaw na mauna, Ay, nakabad bigyan siya ng 2 banana. Ako, may 10 akong banana. Ayun. Oh, yun. Nagpapira ng Pero hindi ko 10. pa muna Pero- ididikit. Baka naman, pwede si Host J. Tolis dyan. 3 na lang yun. Videoker, pwede mo, graduatein natin si Kay si Idol Lodi. J, saka na lang, sa pag 1,000 na lang para mas sigurado. Yun. Ayun. Sabagay. ayun. Totoo yan. Oo. Oo. Oo, mas sigurado yun. Oo. Kasi ako, legit mga banana ko kasi may mga video, saka Legit po ang banana nyo. Oo naman, MJ Magen, sure yan, legit po. Wala pong budol-budol dito. Hindi po uso budol-budol dito. Dito MJ na ako, guys. Magen, Yun, Florence akyat ka na para Kapalaran. Yun. bibigyan ka namin. MJ Magen, akyat ka. Bibigyan ka. Ikaw ang una makakatanggap ng banana. Oo. Guys, Oo, yan. boss, ibaba mo yan. Yan. 4 Nandyan kami na, dito. Lodi. Nandyan na. Nagsisidatingan na. Nagsisidatingan na. Naka-waiting pala sila. Ayun. Mga natin. Yun. Ayun. Yeah. Yun. Ayun. Si tita muna magsalita, guys, ha? I-mute ko kayong lahat. Sige. Yan. Oo. Si tita, tapos si Alpobe. O, tita, ano ang kwento mo? Tayo lang magkausap dito. Kumusta na dyan? Oo, legit, sabi ni Maragol na saba. Tita? Naririnig mo ako? Nawala Kumusta na ka? ako connection. Kumusta ka na? May pasok ka na kanina? Wala pa. Mute lang natin si Lodi, J. Tolis hanggang matapos, ha? Tayo na lang mag-uusap. Sino? Lodi, pasok. Ay, hello. Ingat. Okay lang, Lodi. Usap tayo. Ako, Usap. tita. Sisig banding ni Dom. Mega shout out. Okay. Yan. Hi Hello, again. wala akong I alam. believe, hello. Tita, ikaw magbabasa ng mga dumadaan sa screen. Nakikita mo ba?
Nawala ng boses si ano, ni tita. Parang naglalag eh. Oh, lagyan ko na lang ulit ng boses para ano, magre-re-up na. Bahala na dyan. Okay, Yan, Mr. may Alpobe. ka-vlog. Pinastyle. Dan tamsak. Nawawala na ang connection. Wahaha. Bakit uuwi ka na, Elisa Hindi naman, Gardanoso? Mabilis naman yung connection mo. Uwi na ako. Baka Salamat, hindi mo Ma'am kami Elisa. marinig. Saan ka po? Si guys, puntahan muna nga natin si Elisa Gardanosa. Pakibababa muna natin. Nanduman na rin si Elisa. Elisa Gardanosa, pakibaba saglit yung iyong bahay. Oo, para mapuntahan ka. Malaking talaba ni Micas. Nandyan na din. El Bryson, pasensya na, hindi pa marunong sa social blade yung kasama natin. Kung ako sana, pwede ako mag-social blade kaso hindi ako makakapagsalita. Pwede ako mag-social blade pero hindi ako magsasalita pagka ginamit kong PC. Ako mag-ELS. Hindi pa siya marunong mag-social blade yung host natin. Pasensya na. Pero sure naman po yan. Makita mo social blade idol para legit makita. Hindi ko alam dito. Share screen. Oo, Lodi. Tapos type Share screen, Lodi. saka pupunta. Testingin natin. Gusto nyo? Okay. Isip Idol. Landing ni Blom. Salamat sa iyo, Kabsat Dom. Yan. Dami ng jacket yan. Shout out, Ma'am Belinda daw. Sabi ni, Kabsat Dom. Testing mo, Idol. Para makita nila yung madidikitan. Sige. Punta ko. Social Blade. Tignan natin. Socialblade.com. Ayun. Sinong mauna? Naka-social. Testingin natin si Log in. si Lodi, siyang graduate eh. Kamsat Dom, baka naman makapag-graduate na natin si Micas Vlog, si The Joker kahit grade 5 lang. Yes. Nasaan na si Lodi, yan. Ayun, Tingnan tayo yan. dito. Tingnan natin, guys. Guys, dikitan muna natin to yung pamangkin ni Elisa. Eliza. Hindi ko marinig, host. Hindi daw marinig ni MJ Magen. Bakit? Oh. Ito ba yan, Lodi? Ito ba yan? Kikita nyo, guys? Yan, ito. Si 400. Nag-i-screenshot si Nag-i-screenshot na tayo. Kumuha na ng litrato si Alpobe. Para Para Thank you. ano niya yan, pruweba. iba-vlog niya, iba-vlog. Hindi yan, yun sa mga nandiyan dyan. Remembrance lang, sir. Ay, my life. Ay, okay lang. Sige. Okay lang yan, Idol. Okay lang No yan. problem. Ayan, parang ganyan, okay? Tapos, yan, type nandyan mo na. social Nakikita nyo blade. na? Yan ang social blade, Lodi. Oo, Tapos, yan. ipakikita mo ngayon yung yung... Punta ka sa Saan? sa live Dito? count subscriber. Saan yon? Live? Doon Ito. sa taas. Yan, yan, ito. yan. Oh. Yan. Yan. Tapos, ipa-play ko. Hindi, hintay mo na lang. Tataas pa yan kasi 4 na lang. Ayan. 5 na lang. Ayan na, 5. 5 na lang mamaya. 465 lumibas. Ang galing Bakit ano, 465 yan? Tataas pa yan, Idol. Tataas pa yan. Mamaya. Okay, hintay mo sige. lang. I-refresh ko lang. Refresh o sarili Oh, lang i-refresh yan. mo, i-refresh mo yan yung yung sa social blade. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Nandyan tayo lahat. Okay, nakatingin na tayo dyan. Antambayan natin yan. Okay. Oo. Oo, hintayin natin. Yan, ganyan siya, ganyan. Pero yan, Thumbs up ulit bumaliktad na yung kayo, 6. yan. Salamat, Micah. Ba't bumaliktad yung 9? 10 a.m. Pinas time. Everyday yan. Bibingka ni Micah. Nandyan na pala. Tambakan na ako. Yan. Talong ni Micah, ayan. Tamsak ulit, lakay, yan. Mega Nice shoutout. family bonding. Yan. May na din. Nakikita nyo na lahat ginagawa ko dito.
Oh, nakikita na namin ginagawa mo sa screen mo niyan. Hindi. Bakit ganun? 465 ako, 465, ang laki na nabawas. Yung 495 naging 465. Baka ano, Lodi. Delay Baka yan. ito talaga hindi 497 ito, ah. Tatlo Yan na na, lang, oh. Tatlo na lang. Hindi, 497 dito sa ano eh. Hindi pa, 497 Oh, dito sa ano. 497. Hintayin mo lang, 497 idol. nandyan na, Hintayin oh. mo lang, idol. Delay kasi yan eh. Nakikita nyo ba? Ayan, 497 niya. Oh, 497. Oh, 497. Ayan. Tingnan, sabihin nyo kung may dumikit para, yan, aangat ulit. Talong ni Maika, ha, sabi niya. Talong ni Maika, lunod ka na sa tamsak lakay, ha, yun. Mamaya, Nandyan babalik din, ako. yung Sige, sige. RCPH. Kaya RCPH. Debbie Villafranca, refresh ka muna. Iayos mo yung cellphone mo. Parang mahina internet mo. Amazing intro, yan. Tamsak dan, yan. Kikita nyo na ako dito, ha. Yan. Ayan, idikit na yan para maging ano na to, 500. Baba mo, Lodi. Baba mo yung, ano mo, yung hagdanan mo. Guys, puntahan natin si Jay Tolit. Pag-graduatein natin kahit grade 5 lang. Ang dami nang pumupunta dito, oh. Si Maragol, Kamote, yan. Lagyan natin lahat yan. Maglalaban na lang ako. Maglalaban na lang ako bukas. Ganyan, para marami tayo dito. Oo, ganyan yung gagawin natin. Yan. Bago. Puntahan na natin, guys. Puntahan na. Oh. Puntahan na natin, guys. Puntahan na. Nandyan na. Actually, pwedeng yung isang, yan, ganyan lang yung ipapakita mo, pwede yan. Sige, Okay. ako na bahala kay Soy. Okay. Salamat, Soy. Salamat. Idol Excited na kasi yan. Idol, pang 499 ako. Sa live. Pang 499. Ayan, 499 na nga. Ayan o. Ayun ako. Ayun. Sana lang. 500 Wow! 500 na yan. Si Sana all. Alpobe may sinasabi. Oh, 500 na yan. Sana all. Sana all. Yan, oo. Congrats. Pupunta ka din dyan, Lodi Alpobi. Boss, yung ninja ko. Yung ninja ko, I-ready mo isasama na ko. yung kalembang. I-ready mo na yung kalembang mo, Lodi. Sige lang. Yan, 500 na yan. Congrats, Soy. Bisayang support. Dinikit ko na yung ninja ko. Naglulod pa. Yun, 501 na. 501. 501 pa. Sige, Galing. dagdagan nyo pa. Taas nyo. 501 na. Yan, kalikin natin. Masasama ba kami dyan, Nos? Kasama kayo. Oo, lahat. Wow. Kayo. 5-6. Sino ba yung isa dito na hindi ko nalagyan ng ano? 2, 4, 5, 5 lang tayo eh. Ay, ito, yung ano? 5 auto na. 5 auto na. 5 auto na. I-refresh natin. Yun. Eh, ba't pag nagre-refresh Refresh mo yan. ganyan yung ano? 465 pag nagre-refresh. Oo, 465. ganyan talaga. Magi-start yan. Yan yung starting niya kasi, counting. Yun. 5 auto pala eh. Congrats, Lodi. Yun. Congrats daw, sabi ni Ma'am Belinda. Congrats. Mega congrats. Congrats. Oh. Thank you. At least nakalimandaan Grade five na. Kayo, Madiel OFW Israel, lagyan din ng Ayos. jacket ni Willie Revillame. Yan. Lagyan lang jacket yan. Maglalaba ako mamaya, guys. No, joke lang. Yan, no? Tuloy-tuloy sa vlogging. Sino yan? Tamsak ulit tamsak. Ang dami na Yan, Ang dami. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. Sige, mamaya dadagdagan ko pa LS ko, Soy. Sige. Soy, sige, Soy. Dagdagan mo pa sa LS mo mamaya para sigurado na yung liham ni Lolong Panot. Okay na. Gagawin naman Sigurado natin na. dito, total graduate na din naman. So, sinong susunod natin? Sa sunod, si Alpobe, yung nasa taas. Si Alpobe. Yun. Muna. Si Alpobe. Yay! Success mo si Salamat, Alpobe. boss. Alpobe Sige. TV. Hanapin mo si Alpobe. Hanapin mo si Alpobe. Ano natin yan, guys? Saan ba dito? Si Alpobe. Nakikita nyo, di ba? Yan. Makikita mo naman yung sasabihin niya kung siya yan. Sige. Oo. Sabihin mo kung ikaw yan, Alpobe TV. Ikakopy ko lang yung pangalan niya. Magbakas ka nga, Alpobe.
Salamat sa tamtak, Jerwin Pancovit. Magbakas ka nga para i-copy ko Ayun. yung name mo. Idol Jerwin Pancubit, mega shoutout. Ang ayuda, hindi pa ako nakatanggap ng ayuda, Sir Jerwin Pancubit. Kaka-graduate lang. Kaka-graduate. Ang ayuda ni naman, Mayor, baka nasa na? Baka naman, Jerwin Pancubit, yung ayuda mo dyan. Okay. Nag-private chat po ako. Jerwin Pancubit. Sa private chat daw nag-chat. Ayan yan, meron siyang pumalam. Message ka na lang sa public ka na lang. Ano ba? Kita mo Ano na ba? si 1K Alphabet David. 70? CP ba Alphabet? gamit Ilan mo? na? Ako CP gamit ko kasi. 1K 70 ka, no? Hindi po ako. Sa live comments po, hindi po 1.7. ako makapag-comment eh. Ano po, 1,007. CP lang gamit niya? Opo, CP Sa lang. taas, meron ba sa taas? Ito ka? Ayan. 1K 70? Opo. Ayan po, host. Ayan, yan. Siya daw yan. Buhay sa 1.7. bongga. Yun, 1.7 pala. Wow, 1.70 ka na pala eh. WH na Opo. lang ang kailangan mo, Lodi. Ayun nga po, kasi hindi po, host, di po ako makapag-LS. Di ko po alam paano. Mag-ano Eto, ka lang kung paano- sa StreamYard. Nakita mo yan, StreamYard. Hindi, pwede na siya mag-direct kasi Anong location mo? Hindi Ay, hindi oo. pa siguro. Pwede Mag-a-apply pa na. siya, di ba? 1K na. Pag natanggap na yung 1K letter na ni siya. Lolo, pwede na. natanggap mo na, Nakatanggap di na ba? po ako ng email eh. Kaso, Pwede na, ba't oo. po ganun? Pag may violation po ba, kunwari strike or copy claim, di po ba pwede mag-LS? Ayun, Ano yun? hindi pa. Mag-stream, gumamit ka muna ng Streamlab. May penalty ka pa. 90 days yata yun. 90 Nabigay days ko po. na ayuda nung 3 last months. pa po host. Yan. 3 months. Tagal-tagal Natanggap pa. ko na Ano pala. po yun? Pagtapos po Ay, ng 90 padala days, mo na pwede na pala. po ako mag-LS. Oo, pwede ka na mag-LS direct. Pero sa ngayon, pwede ka thank you naman po. StreamYard. Pwede ka mag-StreamYard. Nag-StreamYard po ako kaso ayaw po gumana. Hindi ko po alam paano eh. Sa Mag-ano ka lang. cellphone, kailangan, pagka sa cellphone ka mag-StreamYard, Alpobe, kailangan, di ba, meron, sa ibaba may makikita kang 3 guhit. Kailangan kasi i-set up mo ng desktop mode yung mobile mo. I-set up mo siya ng ano. Desktop mode po. Pero pagka Oo, kailangan- tinitingnan ko po sa ibang cellphone, yung stream, nakikita ko naman po na nagla-live. Oo. Di ba yung cellphone mo na gamit? Ano ba cellphone mo? Punta ka sa, Alphabet. punta ka kay Lolong Ano po? Google. Punta ka Samsung. kay Mang Google. Oo, punta Apo. ka kay Mang Google. Sabi mo, type mo yung StreamYard. Tapos mag-desktop mode Tapos, po. oo, tapos pagka mag-broadcast ka na, pag i-broadcast mo na siya, di ba pipindutin mo yung broadcast? Opo. Pag pinindot mo yung broadcast, lilitaw doon yung, yung bago ka mag-go live, sa ibaba ng screen mo, meron doon na, setting, yung 3 guhit, Opo. screen setting. Ilagay mo ng Opo. desktop mode. Kasi baka Desktop naka-mobile view ka. Pag naka-mobile view ka, hindi talaga gagana yung StreamYard. Pakita ko sana kasi okay po. pero Sasabihin niya Madali lang, sa'yo, oh. pumunta ka sa desktop. Pero madali lang yan. Yung parang Thank you, Lods. associate mo sa sa YouTube yung Pero punta ka na lang direct sa sa StreamYard tapos mapipiliin mo yung either Facebook, either YouTube, either magpupunta ka na lang kasi naka-sign in ka naman sa device mo. Click mo yung YouTube, mag-automatic na yon. Ganun pala. O kore sa website, Okay, guys. kahit mag-direct ka sa website, pwede na yan. Okay, Nasa puntahan na guys. 500. Yan. Nasa 500 pa lang yung WHS ko eh. Oh, kaya mo yan. 500, oo. Okay na yan. Kaya Pero mo yan. dapat 2 device mo. Pag nag-StreamYard ka, Opo. isa yung pangcam mo. Dalawa dito, po yung device ko. Oo, tapos yung Oo, isa, isang pangcam mo, pinabasa isang Oo. isang pambasa mo.
Dapat Kasi doon mo dalawa. Oo nga po. Kasi lalo na kung may mga inilalapag kang hagdan, hindi mo mailalapag dito sa StreamYard. Maglalapag ka sa sa YT. Ibang Isang cellphone device. po. Kaya yan, Oo. Alpobe, device. mega shoutout daw. Sabi ni Micah's Vlog, 10 a.m. Pinas time, puntahan mo yan. Tuturuan ka din. Every 10 sige. a.m. Oo, Micah's buhay Vlog. sa Nasaan ka inyo. ba ngayon? Nasaan ka ba Dikitan ngayon, mo. Alpobe? Valenzuela Pinas. po. Sa Valenzuela ka. Ay, kababayan niya ni Andis TV. Ay. Mega shoutout dyan sa Valenzuela. Ay. Hindi, si Andis TV, Lodi, yung laging nakikipag-cholesterol, yung tumatawag na makolesterol kay Baby Si Betchay. si Hap Hap. Oo, si Hap Hap. Okay, sige. Ayan, Puntahan na natin, guys. Shoutout ko. Yan, hindi ako pinapansin mga Boy, host. sabay Yan, mo, anong Ayun, hindi. guys. 10 a.m. Pinas Pakipuntahan na lang po time. yung nasa screen. Ano, Lodi? Ariel? Sandali muna, unahin muna Yung natin mga Alpobe fans- TV. Guys, unahin muna natin. yung nasa screen po. Unahin po natin yung nasa screen. Pati exit ka, MJ Magin, huwag ka muna lumabas. Nandito pa tayo. Pwede pa tayo para pangisda ka pa. MJ hello. Magin. Okay, sige. Alpobe, ito basahin nyo, guys. Alpobe. Po ako, bahay maliit pa. Buhay sa Ilan po, buhero, Asi, wala ay, akong sabog. Kaya walang buhay. Okay, guys, nasan yung yung bahay ni Alpobe? Binaba mo ba, Lodi? Ay, bababa ko dito. Sa chat box tayo dito. Oo, sa chat box, oo. Tignan nga, guys. Para Kay Mike mapuntahan Cabra nila. tong buhay sa bungero. Nabudol ka naman eh. Nabudol. Diba, 5 hours imamanual din na lang? ba ulit? Imamanual? Pwede rin. Hindi Manual na lang. wag na O sige, yung mga Manual. Guys, Oo, pakipuntahan natin si Alpobe TV, Searchable naman Alpobe yan. TV. Oo. Searchable naman siya. Sige. Mm. Alpobe TV, pakihanap Alpobe TV sa inyong browser. Kasi hindi, Lodi, kasi yung iba naka-mobile sila. Tignan ko. Sige. Dadali ako dito pag hindi ko pa siya dinikitan. Makikita niya. Ako na lang. Thank you po sa Hindi, mga okay lang. dumikit. Alpobe, Sige, tignan ko nga kung Didikit ko nadikitan na lang kita. yung ko. Alpobe, dyan ka lang. Oh. Didikit ko na lang Ito yung ba Ayan. yung letter A? Ipakita mo na lang muna yung Lodi. Pakita mo na lang yung social blade niya, mamaya ka na dumikit na host. Okay, sige. Oo, kasi hindi ako pwede eh. Oh, yan. Alpobe TV, yan yun sa'yo, di ba? Yan, tama? Apa, yan po. Okay, 1.07. Dikitan mo na ako ba, Alpobe? Nadikitan mo na si host? Apa, Bumibitaw naman. Okay, Okay. mag-iwan lang ng bakas, ha? Buti ikaw, naka 1K ka na. Ako, si host, wala pa. Wala pang 600. Please subscribe my YouTube channel, Alpobe TV. Yan pinapanood ko ha. Kita mo? thank you, host. Okay. Gumamit lang ako ng dyan kaya boss babae eh. Yung TTS reader. Nalaglag si Para- video ka. Please subscribe my YouTube channel, Alpobe TV. Oo, Kung ayan. nakasubscribe, Kaya babae yung boses dyan. But host, charge pero lang ikaw ako. ang salita Sige, nun. Ayan asawa ko. Mahilig sa TikTok. Pinopost ka rin. Ito. Ay, may. Hindi ka mapopost sa YouTube ko to. Lokal. Ibang to. Oh, bakit Ayaw, nahihiya. Baby Angel, labas mahihain ko po, muna mahihain. ako. Sige lang, Baby Angel. Okay. Contact mo na si host. Yan, 10 a.m. Micah's Vlog. Oh, Pinas time. Lodi, malalaki refresh dito. mo yung i-refresh mo yung niya, Ayan, yung... Sige. May refresh kalimbang mo. at saka na yan. Ay, thank Ba't hindi you. pa nag- Thank you, Ariel Jr. Diyan na, guys. Hindi pa pumasok Nagdan na si Ma'am Belinda.
Mag-update na yan, guys. No? Nagra-run na, oh. Nagra-run Hindi yung pa rin. time. Refresh ulit natin. Yan. Oh, Oh, 180 taas, na. ang taas, ang taas. 1,080, o yan, tumaas na. Diretso 180 na. 10 na 10 yung agad dumikit yung sa'yo. dumikit, oh. Oh, tama. Bilis, Mag-1. 10. Sabi ni, Babalikan ko po Sir lahat ng Florante. dumikit sa akin. si Sir Mamaya. Florante, sabi nga, mag-1 guys kung napuntahan nyo na. Mga lakay, 3R, baksakan kita. Para maka-grade 6 na. Okay? Para maka-grade 6 na. Okay, ako naman, lakay. Galing naman, oh. Galing, oh. 10 na agad. Alphabet TV. Pakita mo muna ni Thank Facebook you. lahat ng mga nagdidikit dito. Didikit ko rin mamaya sa Ninja ko. Sige lang, okay lang, okay. Ako. Okay, naka 1. So, Ito pa isa ko. guys, Dikit ko pa guys, rin. 11 tayo dito, guys. 11 tayo dito, naka 10 siya. So, hindi na masama, di ba? Oo. Eli Sobra. Bryson, galing naman, sabi ni El. Yes, galing. Dagdagan ko pa yan ng Okay. Dagdagan ko pa ng isa. Sandali lang. Lumayan ko. Okay, so, okay, next tayo. Isulat ko yung Alphabet TV dito. Oh, 580 pa lang ako, oh. 20 lang, lakay, 20. Oh, sige, ibagsak mo yung ano. Punta ka bukas, 10 a.m. Okay, puntahan ka niyan. Nagbabasa ka ba sa chat box, Alpobe? Basahin mo yung mga nandyan, ha? Ay, 10 sige a.m. Pinas po. time. Pwede pa rin. Super ayos yan, idol. Yan. Di ba, maganda, lakay Joker, maganda siya, maganda. Oo, pwede. Okay, sinong susunod, guys? Mag-1 na. Kung Super tapos na. ayos yan. Okay. Baba mo yung ano, Lodi, yung bahay mo. Bahay 3 ko channel. naman. Ako. Oo, 3 channel muna, oo. What 170 yan? Ito. Hindi, Searchable to. binalik lang. Searchable to, Lodi. Searchable. Dito sa- Nakita naman na niya. Nakita niya na kanina yon yung sa kanya, 1,080. Oo, 1,080 Oo rin sa naman. akin. Ano eh. Susunod natin si Oo. si Micah's Vlog. Oo. Ay, dikit na ako lahat dito. Ano pang gagawin ko? Paano pa ako didikit sa'yo? Dikit na lahat. Paano ba ito? Select channel. 580. Lodi, 580 ka, Lodi. Lodi, tingnan mo. May kinikita na ako, Lodi. Oh, 140. 140, Sino may Lodi. music? 140. Ayan, Alphabet TV. Dinikit ko na yung isa ko. Ay, thank you. Sige. Ba't 5-7? 5-7? Ariel J. Jr. Hindi, may i-update mo. Dikit ko rin sa'yo Oo. mamaya Meron yung pa ano, isa. makabawi ko Meron pa sa'yo. isa. Sandali lang. Lahat ng dumikit sa 580. akin, babalik ako Meron pa mamaya. itong isa eh. May isa pa to eh. Sandali lang. Oh, sige. JR, kaya ano tayo, kahit 3 tayo, dikitan natin. Baka naman Sige, may sige. gustong umakyat dyan. Nakastambay lang dyan. Magsabi lang sa chatbox. Hindi ko na nakikita. Dito na ako sa ano muna. Oo, lakay, mamaya sa LS ko, babaksakan kita. Ayun. Yan. Next. Si Florante, nag-aantay na si Florante. 580, Yan, dagdagan nyo na Florante. guys, dagdagan nyo. Tama si host yan. Si host. Florante, paki-type na lang sa search yung 3R channel. Hindi na po tayo nagbababa. Oo, searchable Tapos yan. Sir Florante. Saka wag po natin sabihin yung LINK dito sa chat box. Mm. Wag na lang po natin yung LINK, sabi niya. Tanggalin na lang, sir. O ako na lang magtanggal yan. Tanggalin mo na, ikaw na yung muna magtanggal. hagdanan. Sir Florante, tatanggalin natin yung LINK Pwede naman bahay, hagdan, tubo, bintana, kamatisan, wag lang yan. Oo. Para hindi naman ma-violate ng ng lolo natin. Okay, sige. guys. Sige. Okay. Sige. Florante Nakita na po ba natin? Caplorol. Nakita na po ba natin, guys? Ayan. Tapos Danda na. daw. Una. Ilagay ko na sa'yo lahat. Yun. Dan. Pagka hindi ka pa naman dan, ewan na lang. Yan, Parang Florante bakit Kapatlaran, hindi pakihanap mo lang po siya. 581 daw si Ellie Bryson. Pang 581 daw si Ellie Bryson, guys. Hindi pa Okay, gumagalaw yung kanyang tingnan i-ayos mo, i-refresh mo yan, ba tayo gumana? I-refresh ko, Lodi. Kaya dyan muna. 574 siya. Yun, meron siyang binigyan ng ng
Tama yung Silver Ayan, Zone. nag Tama, 581. Ayun, nag 581. Okay. Legit. Tignan nyo po. Ayan ha, legit po yan. Wala pong dayaan yan. Walang budol-budol. Sino nang nalaglag Ayun. dito? Si Alpobe? Nasaan na si Alpobe? Tere Channel. Pinalo ng asawa. Dikit ko po sa inyo dalawa pong account. Sige po, Ma'am Ashley, sabihin nyo po dito para ma-updated tayo. Mag-iwan lang ng bakas kung gusto ko din kayong balikan ko din yung mga nyo para Gawa ka ng listahan, Lodi, ng mga ng mga na dumating sa'yo. idikit natin. Oo. El Bryson yung Ako, nauna. Lodi, tignan mo ako, may listahan na ako lagi. Sa lahat ng mga Oo. dumidikit sa akin, pag minention yung pangalan ko, sabi nila dumikit sa akin, nilalagay ko rito yan. Hinahanap ko Yes. yan. Oo. Hinahanap ko Lodi. yan. Tama yan. Hindi man sila bumakas, Lodi. Kasi, Lodi, hindi man sila bumakas. Pagka pumunta ako sa studio ko, nakikita ko kung nandoon sila. Oo. Kaya yan. So, Ayos, sabi ni Joker, sabi niya, ayos. kulang. Okay, wala pa nadagdag. Pasok mga suki, sabi ni Manlaki Banana ni Maikas. Ayos. Okay, mga suki, dagdagan nyo na yan. Baka naman. Kahit mapaabot lang natin siya ng 590, oh. Guys, 590, 11 tayo dito. CPH, sige, salamat. Ipasok mo na yung dalawa mong account na yan. Itamsak mo na rin kay host. Baka naman. CPH, mega shoutout. Yun. May sinong naglagay ng isa Host. pa? Host, ito po ba? Oy, Iba yung picture ah. Oo, yung hindi pa picture dapat. niya yung... Kapapalit ko lang yan, Lodi ko, host. kaya pala. Oo. Ayan, yan. Yan. Sige. Oo. Oo. Balikan ko lang Ayan, yung natagdagan. Salamat kay Mr. Florante Kapalaran. Nagbigay ng isa. Palaran. Yes. Salamat sa Yoda. Baka lahat dikit na host. Hehehe, sabi ni Joker. Sige lang. Sige, ako na bahala dyan. Yun. Talagang si Banana Banana ni Maikas, siya talagang 10 a.m. bahala sa lahat. Basta 10 a.m. Pinas time, 10 a.m. puntahan po natin ang kanyang LS. Dinikit ko na po ang account na Red N. Ayun. Okay, Red Tignan N. mo, Red N. Tignan mo, Red N, kung nandiyan dyan sa'yo. Makikita mo yan, Lodi, sa isang mong Lodi, tignan mo sa isang mong device kung pumasok na sa channel mo. Kita natin. Check mo yung channel mo. Kahit dyan sa tab mo, pwede sa tab mo. Makikita nyo na yung revenue ko, guys. Yan na. Pag Ha? Sa Tapos YouTube na. Studio? Host. Ha? Oo. Kikita mo na yung revenue ko. Oo nga, Lodi. Ba't ako hindi ko pa nakikita sa akin, Lodi? Makikita mo na yung revenue ko, Lodi. Hindi pwede. iPad ka lang tignan. Yan, pindutin mo lang yan para makita natin kung anyari na. Salamat sa iyo, host, at sa mga dumikit. Balikan ko muna kayo, guys. Lodi, Sige lang, Lodi. Alpobe. Sige. Mega shoutout sa iyo, Alpobe. Pipikit ka muna, Lodi, para i-click ko na to. Lodi, Pipikit ka nakatakip na yung mata ko, Lodi. Nakaktakip na yung mata ko. Hindi ko na tinitignan yan, Lodi. 583 na, guys. I-refresh Oy, natin. 583 na. Yan, ibig sabihin, dumating na ang ayuda. Natatawa na Dumarating sila. ang ayuda. 574 na. Lumiit. Nabawasan. So, naging 574 ulit. Nabudol. Nabudol. Naputo. Akyat na yan. Melaine Joy Nobel Frank sa Tamsakdan House. Salamat. Bigyan ng jacket. Ayan. Alaga ni JR yan. Hindi na. Huwag mo ng jaketan yan. Matatag sa panlamig yan. Hindi na. Sa akin yan. Okay, sige. Sanay sa Ang lamig tagal to. mag-update. Mabagal yung internet mo. Tignan nga natin Super bilis. Mag-super bilis ka na. Tignan natin, Lodi, para may verify. Ni-refresh. Saan ka na nagpunta? 67 dapat to eh. Oh? Taas 60? naman, oh. Pwede 60 lang. yan, kaya yan. Okay lang yan. Sige. Meron ka pa palang ganyan, Lodi. Ang galing naman ng ng internet mo. May pass IP scanner ka pa.
Okay. Oh, lakas. Oh, Sige, 60. sige. Sige. Download sige, 20. sige. Download 20. Oh, sige. Tingnan natin Punta na tayo doon. kung ano nangyari na. 586, anim. Wow. Ayan Wow, na. mega shoutout. Friend Friend Perfectio. Perfecto, Tamsak Dan Host. Yan, parang Yun, nalulunod na mega ako ng shoutout. tamsak dito. Friend Perfectio. 41 Yun, Tamsak. 42 Sa akin pa rin thumbs up. yan. Napakalupit. Sa akin pa rin 42 yan. thumbs. Lodi. Lagay mo na lahat. Sa akin pa rin yun. Biel. Ilagay mo na lahat. Sige. Ayun, nilagay ko na lahat. Tatlo na yun. Bugbugin mo na ako. Bugbugin mo na. Pang-apat na yung, Bugbugin mo na ako. yung Pa, sa legit ko. Okay. Lodi, may Lodi, tanong ako. magbigay mo na. Oh, May tanong ako. Paano kung Ano wala yan, nang Lodi? wala nang dadagdagan ni Micah's Vlog? Magiging na dito, mag-graduate na ako dito Wala na siyang dadagdagan, paano na yan? hindi sa akin dyan dadagdag. Ayun, sabi ni Malaki Banana. Oo. Ako Ako na daw. na. Okay. Puntahan na natin. Wala na ba dyan? Wala na ba guys? Tapos na ba kay 3R? I-refresh muna natin isa pa. Baka mga hindi pa nakadikit dyan. 586. Ako na bahala dyan, Lakay, sabi niya. Uy, nabudol na naman. 574 ulit. 574 ulit. Ma'am Belinda, pa-BGBG, salamat. Next, sabi ni Florante, okay, lalagay na natin. Ay, ibaba mo na nga. Sino nauna ni Florante tsaka ni Eli Bryson? Para nauna si Eli Bryson, di ba? Si El Lodi, Bryson. Parang Oo. ako ata yung nauna, Lodi. Oo. Hindi, ikaw mamaya ka. Mamaya ka. nandiyan ka Paanoin naman, muna eh, natin. Oo, yung mga visitors muna Sila natin. yung unahin mo, Lodi. Si El Bryson muna, Lodi. 586 Okay, talaga. si El Bryson muna, co-host. El Bryson, ibaba natin si El Bryson. Tingnan mo. Guys, hindi na tayo magbababa ng hagdan. Hanapin nyo na lang po yung tamang pangalan nila. May bago na naman Tanggalan mo tayong lang ng pakulo, jacket no, para Lodi? hindi makababa ng hagdan. Yung magbababa ng hagdan, tanggalan mo lang ng jacket para hindi na siya makababa. Ano? Oo, sa susunod. No. Hindi, nakikinig naman sila eh. Tsaka pagka pinaliwanag mo ng ayos, pag sumunod ka sa batas, ay hindi ka pwedeng lumabas. 225 si El Bryson. 225. Ayun. 225 pa lang si El Bryson. 225 El Bryson. Tama po ba, El Bryson? Ayun, maingay na naman ako. Mapapagalitan ako ng kapitbahay namin. Lakay, 227 na. Lakay, susunod ka na. El Bryson, nandyan na, nakasalang na, susunod ka. Puntahan na guys, puntahan. El Bryson. Okay, umangat na ng isa. Oo, kusa na lang mag-ano yan, Lodi, mag-update every minute yata. Tataas ng kusa. Oo, susunod ka na Lakay. Para ano. El Bryson 227. Ay, wala na. Dikit na ako. Wala na akong magagawa sa'yo, El Bryson. Pasensya na. Naibigay ko ng lahat-lahat. Habang nag-ano tayo dito, ilan na ba kay i-update muna natin kay Lodi. Makikita mo naman yung kalembang yan, Lodi, oh. Bistado na. 5 auto talaga, 5 auto. Yan, oh. Kitang-kita ko nag-message sa nag-komento, nagbakas sa akin si Florante. Ayan, oh, legit. Florante, sabi ni Florante sa akin, God bless you, bro. Keep vlogger. Okay. Thank you. Yan, direct na din. Guys, Magpapasalamat, Lodi, ano? Saan ka pa? Guys, kasi pagka nag-message, nagbakas kayo sa akin, kahit na pinusuan nyo lang ako o tinusok, lumilitaw po kaagad dyan dito sa aking application. Si Ma'am Belinda, susunod natin. Oo, isusunod natin yan. Papagraduate natin ng grade 7 yan. Okay na Ma'am tayo? Belinda, gusto mong umakyat. Tatlo pa lang ang tumitikit. Tatlo. 225 kanina, no, Lodi? Tatlo pa lang dumadagdag. Tatlo.
Guys, isagad nyo na. Florante Kapalaran, nakapagbigay ka na ba? Ako lang huli. Ako lang kahit huli ako. Yun, sabi. Ayan si Florante, oh. Sabi niya, kahit huli daw siya. Oo, Ma'am Belinda, pasok ba yung puso lang? Sabi niya, pasok ba yung puso lang? Pasok Basta ba yun? kalimbangin mo Hindi, din. ano lang yun. Sagad na Hindi, yan. pagka nagpapahiwa na pinapaalam lang sa akin ni Lolo na may pumuso sa akin. Sagad na yan? Sagad na ba yan? Eli Bryson? Baka meron pa. Saibon Vlog, Ayun. Damsak, mga Saibon host. Vlogs, yun. Saibon Vlogs, tamsak mga host. Ito yung Mega, late, mega shout out. ayan yung pinakahuling bisita natin kagabi, Saibon Vlog. Oo. Saibon Vlog. Dito ka na. Welcome. sa Ay, kagabi, pagbabalik. nung isang gabi. Okay, nagdos na si Kapalaran, Florante. ano daw? Big Pet Malolo, di Werpa. Andiyan si Kabsat. Andyan pa si Kabsat. Okay. Malolo si ano yan? Si Kabsat Dom yan? O yan, nagtutunay na. Si Kabsat Don yan. Si Kabsat Don. Ayan, Saibon Vlog, pakihanap mo lang po sa 2:30 na. Kay El Bryson Saibon TV. Vlog, pakihanap mo lang Saibon Vlog, pakihanap mo lang si pangalan nitong El Bryson. El Bryson. El Bryson, nandyan, oh. pakihanap mo lang ay El Bryson, pakipuntahan mo ang bahay niya, Saibon Vlog. Puntahan mo yung bahay niya, puntahan mo. Shout out, Lalalabs. Iyan po ang malaking tulong mo. Yan. Shout Iyon, out daw. Kabsat Dom. tuloy-tuloy lang ang vlogging. Ashi. Shout out daw. Bini ko mo rin. Okay, bye. Ha? Babene. Saibon Vlog, nandiyan ka pa ba? Saibon Vlog? Saibon Vlog, ilista ko si Saibon Vlog, Lodi. Sige, Lodi, sige. Si Lodi, magsulat ka dyan. Nandyan din si Ma'am Belinda kanina. Si Kabsat Dom. Oo. Si Maikas. Si Oo. Florante. Si yung co-host natin. Si Sir Ariel. Bahala ka na dyan kung sinong nauna sa kanila. Hindi ko na ano. Si Alpobi, nawala na. Mamaya, babalik yon. Si Ma'am Belinda. Nagbabalik yan. daw siya, nagsasauli si Alpobe. Babalik Okay, yan si guys. Alpobe. Magsasabi lang kayo kung next na. Okay, may nakalima ka na rin, El Bryson. Ibabalik Oo, natin dikit yan na uli din lahat mamaya, yung tandaan ano. mo lang yan. Kasi Isulat ko naalos na na din, dikit oo. na. Si baka dadagdag pa yan, si Saibon Vlogs. Baka didikit Okay, pa yan. Next na Okay, daw, sabi next. ni Next tayo kay Chat Family, tamsak ba? Yan. okay, ilagay mo si co-host Ariel 45 Jr. million. Si? Lodi, ilagay mo si Ariel Jr. Ayun. Ariel Jr. Oras ko na. Yan. Hindi ba si Hindi mo Micah? pa oras. Hindi, Susunod si siya. Micah dyan. Okay. Si Micah na lang Ariel. Susunod unahin siya nyo. dyan. Host, Hindi mo pa oras. si Micah. Tama. Oras ko na. Si Micah na lang, hindi ko oras. Ayaw mo. Nagturo. Sige, si Oras Micah's ko na. vlog na lang. Guys, pakihanap si Micah's vlog. Palumpat na daw. Palumpat na Micah daw na lang. siya. Micah's Okay, vlog unahin na. natin si Micah's vlog muna. Micah's vlog. Okay, unahin natin. Micah's vlog. Huwag muna ako, bata pa ako. Kaya nga, para maano. Ayaw mong tanggapin yung oras mo na. O na, sabi niya, Micah's vlog. C pala yun, C. MAI. Nandyan na. Naka-ano Wala na to? na ako maibigay. 1,560. Tignan natin kung magkano yung revenue niya. Yan, umaabot ng 309 guys. 19 euro to laki na. 309 euro. Laki na yan. Ang laki na. Sana all. Aray. China oil. 1,550. Sana all. Laki na pala. 1,550. Dikit mo naman yata lahat to, lakay. Parang lahat din. Oo nga. Oh, 1,560 Saibon Vlog, hindi. na kaagad. 1,560 Nawala na yata kaagad, si Saibon Vlog. Saibon Vlog, nandyan ka pa po ba? Saibon Vlog, 1560 ang ating Micah's Vlog. The Kenemen. Oh, WH na lang 1,560. kailangan yan.
Ipi-play kita mamaya, Lodi, Soy. Tapos na ako mag-play kay kay Partner Treere. Hindi pa, Lodi. 168 hours ang ipi-play mo sa akin. 168. 7 Grabe times, ka naman. 7 times 7 times pala 24. yun. 7 times 24 pala. Ang dami palang utang ko sa'yo, Lodi. Parang araw-araw, ikaw na lang maririnig ko rito. Pero Lodi, Bahala ka na, Lodi. Bahala ka na. natatawa akong pinakikinggan yung dahil pinatay ko nga yung screen. Naka-play ka, Oh. pinatay ko yung screen. Pinakikinggan ko yung first LS mo. Aba, talaga, Oh. natatawa talaga ako doon. Doon talaga ako Okay. tawa-tawa. Comedy yun, Lodi, comedy. Anong nangyari? Kasi sinasabi, Papanoorin ko nga din. Oh. sinasabi mo, ganito pala dito. Nagsasalita akong mag-isa, wala akong kausap. Oo, tama. Kaya hindi ako nag-LS pag wala akong kasama, Lodi. Ganun talaga yun, ganun talaga. Natatawa din sila kay. Okay, sinong next? Wala na, nadikitan mo na lahat, Lakay. Wala, dikit na lahat to eh. Andiyan Oo. dyan, sige, baba mo na, oras na talaga. Si JR na, Ariel JR. Ariel JR. Ako yung ano ko. 10 a.m. Pinas time. Okay na yan. Kahit wala nang dumikit yan. 10 a.m. Pinas time na lang. Ariel JR. Di ko na maano. Magbakas ka nga, Sir Ariel, co-host. Ariel Hindi JR, ko na Noble, lang tingnan. Noble Franca. Noble Franca, Dito Lodi, na. Noble Franca. Nobel. Oh, Yung Nobel Franca. yung Japayuking Ayan, binakas ko na. kalbo. Oo, yan. Yung Japayuking kalba. Nobel Ba't Franca. walang kumagat? Kakabsat family, ba't walang kumagat? Puro lahat nakakagat na sa kanya. Parehas pala tayo. 166? Lodi co-host, 166. Tignan natin yung revenue mo. Parang 1 euro pa lang. 1 167. euro. 14 euro, Lodi. 14 euro. Yearly. Ayos na. 14? Nasaan ba? 14 euro yearly. Pwede na yan, oh. 1,466. Dapat daw yan. Pero alam nyo, dapat daw yan maka 100 167 yan, na sabi dito nila. sa akin eh, 167. 167 ka na nga, 167. Oh, yan. 167 na. Kahit ano lang to, grade 2 naman. May Kas Vlog, 10 a.m. Pinas time. Nasaan ka na? Tirahin mo na tong si Ariel, si co-host natin. Wag po, bata pa po ako. Kabsat Dong, tirahin mo na. Tapos Dong, dikitan mo na to. yan, sige. Oo. Bigay mo na yung mga ano mo dyan. Kung may time, baka nasa trabaho pa si Kabsat Dong. Magtatambay din sa'yo to, Kabsat Dong, pag ready ka nang mag-LS. Oo. Sasamahan ka din sa taas niyan. O, nagre-ready na din siya. O, may mga ano na to, may expose na. Tim, nagko-co-host na talaga yan eh. Naghahanda pa lang. Oo, maganda yan. Okay lang yan. Para ma-training na kagad. Estimated monthly earnings, $1 pa lang. Yung picture mo dito, Lodi, pang passport na to eh. Passport nga yan. Ambassador nga yan. hindi. Japan. Pan-Japan Sa ambassador visa yan, ata Lodi. namin Oo. Japan ambassador, Lodi. Visa Japan namin yan. ambassador. Ba't daw walang umagat, sabi niya? Andyan ba si Ellie Bryson? Ellie Bryson, press 5 tayo, Ellie Bryson. El Bryson, At andyan si delete Ma'am na Belinda. undan, yun. Baka pinuntahan Nandun siya, nila, pero Lodi. baka- Lumabas sila. 6 Oo. lang tayo dito eh. Oo. Ayun, Ayan. meron na isa. Ganyan yung Dalawa yan pa yung, pagka ganyan, naniniwala ako na nakikipag-cooperate sila kasi ganito yan. Bakit Ilalagay ko natin din kasi nasasabi yung akin. nakikipag... Lodi. Pwede Ah. din akong dito yung isa kong galamay. Florante, Kapalaran. Pwede ano? Ayun. Pwede, Lodi, pwede mong ipandikit. Puntahan kita. Ilagay ko. I-multitab Ito, mo yung lang, isa ko. i-multitab mo lang. Ito yung isa. I-multitab mo lang. Lalagyan kita. Mali yung ginawa mo. Ayan, pwede naman ganyan. Sige. Pwede. Tapos, Balik Ito ka, to. Lodi. Balik ka, Lodi. Balik mo, Lodi. Balik mo. Sabi video ni Florante.
Ay, mali. Yung ano na lang gamitin ko. Hindi, click mo yung profile na yan. Yan. Click mo yung profile ng YouTube mo. Ito. Tinuturo ko tuloy yung screen. Yung may Ito. profile mo ng YouTube ng channel, hindi yan. Yung profile ng channel mo, yan. Right click mo muna. I-click mo lang muna yon. Oh. Kailangan kasi switch accounts yung gagawin mo. Switch account. Ah, okay. Pero hindi ba tayo malalaglag? Hindi ka malalaglag dyan. Basta sa kabilang tab mo gagamitin, ha? Ito, oh. Oo, ito, oh. Yan, oh. Ayan. Tapos? Click mo lang yan. Si Romar Raquepo. Oh, tapos? Tapos, ayan na. Magbukas ka ng YT mo. Ba't kasi nasa Google ka? Sa YT lang. Sarado mo na yan. Ayan, Florante, binalikan na kita. Bye. Florante. Ayan, YT. Nasaan? YT lang pindutin mo, YT. Ito? Wala. Romar pa din. May pakialaman dyan iPad, por favor. Mag-iPad na lang ako, Lodi. Baka mawala tayo dito. Sige. Baka kung Para saan pa madagdagan. makarating. Ibalik mo Para na lang yung madagdagan. social blade, Lodi. Oo, baka Balik mo na yung madagdagan social si- blade niya, Lodi. Oo, Yan baka o, madagdagan. 169 na, 169. Kahit 170 169 na, lang. 169. iPad man, por favor. Yan na. Mega shoutout, 8 million. Naka 1 na daw si Sir Florante. Pang ilan ba si Sir Florante, Lodi? Isunod na Yowen sa Eros natin My dyan. TV. Yowen Eros My Sunod TV. natin siya kay ano. Pakisulat mo lang, Lodi, Sino yung ba mga si- bagong pasok. Yowen Di ba Eros, si Yowen? yan, maliit pa din. Halo, Di? Si Maliit pa Jiminy, yung bahay ni hindi mo Yowen. ba yan, host? Gemini D, isama natin yan, Gemini D. Pero sino nauna ni Yuen? Kasi late ako dito eh. Si Yowen, nauna si Yowen. Yun. Sige lang, iuna natin si Yuen. Ayun, maraming salamat. Pagkatapos ni Florante, baba natin si Yuen. Pero andyan pa ba si MJ Magen? Nakita nyo pa ba? Lumabas na yata si MJ Magen? Parang hindi ko na nakikita, Lodi. Oo, hindi ko rin nakita eh. Florante Kapalaran, dan na po, sabi ni El Bryson. Yan, nagbalik na agad si El Bryson. Ma'am Belinda din, Lodi, nakasulat ba? Nakasulat si Ma'am Belinda rito, Lodi. Didikitan ko din si Ariel dito kay Romar, ha? Ariel Junior. Yan, 170 na. Nobel Prize. Ayun. ha? Salamat, host. Si 70 na para pang Nakaapat ka na, nakaapat. Okay. Hindi Yun, na yan. masama. maraming salamat. Bayad na yung pag-co-host mo. Malapit na mag-grade 2. Oh, trying hard kay baby mo. Gusto 2 days atang ago, sumunod nadikitan dito ka ni eh. ni Berks TV channel 2 days ago. Nakikita ba dyan? Ano nangyari sa mga bananas nyo? Diyos ko. Ayun, si Flyerstone, mega shoutout sa'yo. Hider host, co-host, sabi niya, Flyerstone, lista po Firestone, kita. ma'am, hello. Hello, ma'am Firestone. Hello po. Mega shoutout sa'yo, Welcome. Flyerstone. Meron po kaming konting Paangat kasiyahan program. dito. Yes, Kasiyahan paangat po program, natin ma'am, na kasi magtulungan. mga bata pa kami. Oo. Sa mga magsisipag stay po dito, ilalapag po natin ng kanyang social blade. Tapos po, hahanapin po natin ng kanilang pangalan. Kayo po mismo, ihahanapin nyo yung mga pangalan ng ibababa. Tapos, Yes, pag nadikitan nyo na po siya, balik po kayo uli dito para malaman natin. Press 1 or press 2 lang po. Yan, Sir Ariel, nandyan na. 171 Yun, naka-anim ka na. Nakakalembang ka na 171 sa akin. Salamat, host. Oh. Okay. Ayun, salamat.
Nandyan na, oh. Nakita mo na yung kalembang, Ayun. oh. Ashi Kalembang ka na? Nakikita mo binalikan na? na kita. MJ Magen, Oo nandyan nga. ka ba? MJ Magen? MJ Magen? Sige, Kita mo salamat, na boss. yung kalembang ko? Sir Ariel? Oo. Okay, sige. Either host and co-host. Yes. Sige lang. Manatili lang po tayo dito. Manatiling nakatutok. 24 oras, mga kapamilya. Florante Kapalaran, noted po. Saibon Elvrison Vlogs. TV. Grade 4. Ilan na lang kulang mo, Saibon Vlogs? Andiyan pa si Asis PH. Salamat po, Asis PH. Sige lang, si Asis PH po ay nakalista rin dito, si Asis PH. Pagkatapos Sinong ni next Belinda. natin, Lodi? Sinong next natin? Si ano muna, si Florante muna ilagay natin. Para hindi naman nakakahiya sa kanya sa pagtambay niya. Bagong dating sa atin yan. Florante Kapalaran. So, tama Florante na tayo Kapalaran. kay, kay Sir Ariel, tama na. Oo, ibabalik na lang natin siya uli mamaya. Okay, sige. Florante Kapalaran. press 5 para makita ko yung Diyan pangalan. ba si Press Florante? Florante, press 5 naman, Florante. Florante. Press Yung 5. nakasombrero dapat yan, Lodi, nakasombrero. Malaki na pala bahay nito. 1140 Oo, 11. Lodi. Oo, 114. 1140. 1.14. Sarado ba? 1140 ba siya? Sige, Oo, ilabas mo nakikita yung ko babe dito. Oo, ilabas mo nakikita yung ko revenue dito. niya. Revenue. Tignan natin yung revenue ni Florante. Revenue ni Tago mo, Florante tago mo. ay 154. Itago mo. Nakakaya. Ayan lang. Diyan lang tayo. Oo, dyan lang tayo. Sige. Ayan na. Privacy yan. Nakabiji-biji lang daw si Florante. Gemini, binalikan na Salamat. kita. Gemini D. Salamat sa iyo, Ma'am Playerstone. Mga gusto mong umakyat. Sige, ikaw na sunod. Kwentuhan tayo dito. Paangat program lang. Paangat program. Saka ako, ba't dikit na ako kay Florante Kapalaran? Ako baka hindi pa. matagal Susulat ko na lang, Lodi. Florante. Ako rin, nakadikit na din ako kay Salamat Florante. sa dumikit. Matagal na natin siyang kasamahan Dikit na din dito. Ibig sabihin, mga kadikit na natin talaga yan. Pero meron pa akong alaga at baka hindi pa na nadidikit sa Dumikit na alaga tayo ako. kanina. Dumikit ako kanina sa Ay, oo. Ikaw ang dumikit kanina sa kanya. Oo. Baka ngayon lang lumutang. Ayan. Oh. Binigyan ko pa siya ng isa. Florante, hindi na ako bumabakas, ha? Kasi hindi naman bigyan ko na lang siya ng isa. nilalagay. Hindi na rin ako magbabakas. Pero kalembangin mo mabuti, co-host, ha? Sige. Tingnan natin. Ayun. Wow. Yung main ko pa talaga ang hindi nakadikit sa kanya. Ayan, 150 na siya. 150. Ayan, sabi ni Ashi PH, meron na daw siya with bakas pa kay Florante Kapalaran. Mr. Florante, hindi na ako nagbibigay ng bakas sa'yo. Alam mo naman kung paano gagawin kay J. Tolit. Saka parang dumikit ka na yata sa akin, ngayon lang. Ayun, tapos na. Nagbigay ako ng isa. Ako, 3 na idikit ko sa kanya ngayon eh. 3 binigay ko eh. Tabang matwa, Sa akin, saka dalawa. BBQ. Yung Ay, legit ko. yun. Pero hindi ako Ayan, nagbakas. oh. Ayan Pinalimbang na, ko. Florante. Parang katibayan na pinanood ko pa yung palabas mo. Alam namin, mas malaki bahay mo sa amin. Kami nangakakubo lamang. Oo nga.
Ang layo ko pa sa kanya eh. Kanya mo. Sa'yo ba yung music host? Mokuloko. Wala akong naririnig na music, ah. Baka may mumu dyan sa tabi mo. Hindi. May naka-play na ano eh. Yung ano, Ay, nakamute pala ako kanina pa. Kanina pa ako salita ng salita. Patay tayo dyan, Lodi. Parang Kinalembang mo nangyari na, din sabi sa'yo ni to, Yuen. Lodi, nangyari din sa'yo to. Oo nga, kaya nga eh. At least, legit ka na ngayon, legit. Di na ako, Nag-Lodi talaga di tayo. Mac-Q nag-iwan. O, sige, Nag-Lodi sige. talaga Lolo. tayo. Talagang ano tayo. Ayan, si Flyerstone. Tinitignan ko kasi si ano eh. Salamat sa Tinitignan ko kasi pagtambay, yung profile ni Flyerstone. Florante. Ayan, 1150. Ibig sabihin, nadagdagan po siya, 1150. Yes. Okay, proceed na tayo sa next. Kanino tayo, guys? Kay ano, Lodi? Si Adnilib. Okay. Hanapin niyo si Adnilib, Ma'am mga Belinda. guys. ayun, Ma'am dikit na Belinda? ako kay Ate. Matagal na. Adnilib dot. Palagay ko yung isa. Nawala na naman Yan. siya. 716, si Ma'am Belinda. 716. Tama ba, Ma'am Belinda? Pakisagot nga. 716. Oo. Ma'am Belinda. Ayun, Tanongin muna ba? Wala yung ano niya. Tignan muna. Oo. sabi ni 716. Yuen. Tama ba? Di nakagraduate na pala ng 7 ng grade 7 to. Matagal-tagal Oo, na din tama, si Ma'am tama. Belinda. Asan yung Guys, 716? puntahan na. Ba't ako hindi ko Yes. makita? Oo, yes daw. Yes daw, Lodi. Nag-confirm na. Adnilib. Ba't ako hindi ko siya makita? Yung may letter A yan, di ba, Lodi? Letter A. Oh, Lodi. Adnileb. Yes. 725 na siya. 725. Hindi yung 725 na. Oo, 725. 716 kanina. Yes, Yung letter A sabi niya, lang nakalagay sa profile niya. Oh, Nasa Neo Italy ba si Ariel? Oo, Hindi, Ma'am Belinda, nasa ano yan? Neo. Hindi, nasa Baka Japan hindi po mo ako. pa nadikitan. Japan po, Japan. Baka hindi mo pa po nadikitan, Ma'am Belinda, si ano, Ah, yung dikit co-host na kami. natin, pra-practice Dikit na na siya. kami, matagal na. Oo. Matagal na kaming dikit. Okay. 726, nadagdagan ng isa. Yung 725, naging 726 kasi nagbigay ako ng isa. Hindi na ako babakas Yun. sa Madam Belinda. Wag mo na lang balikan yun, Ma'am Belinda. Yung binigay ni Lodi J. Puntahan na guys. El Bryson, puntahan nyo na. Pa-BG-BG na lang sila. Cooperate guys, cooperate. Yuen, to na daw. Ayan, 727. Tingnan mo nga, Lodi, kung magsa-727 yan. Okay, nandyan na Lodi, oh. Nandyan na. Umakyat na siya, oh. Umakyat na siya, oh. Nakaakyat dyan yun, oh. Mamaya, Ayun. mag-ano to. Mag-ano yung time niya. Baka kinalembang mo ba, Lodi? Oo, kalembang na kalembang yan, Lodi. Kalembang na kalembang. Ayun, El meron na. Bryson, dikitan mo na si Ma'am Belinda. Oh. Ayun, oh. Sabi ni Pumasok yung Ashi. 727 ko. Balik ako, host. Okay, sige, sasalang namin yung ano mo dito. Pero, Babalikan mo na lang sila. Balik ka lang agad, ma-assist PH. Nakaabang ka rito, assist PH. Andito ka. Pagkatapos ka ni Florante. Tapos na, Lodi, si Florante, di ba? Hindi, pinasok natin si Belinda eh. So, susunod na Di siya. ba? Di ba katatapos Susunod na lang siya. niya? Oh, Katatapos lang niya, di ba? Si naka-play po Florante. yung isang phone ko. Okay. Hindi kaya nga, kasi sa listahan talaga, nakasunod si Ashi. kay kay Ashi, kay Meron namang Florante. isa. Pumasok.
7 Yan, to 8, 7 to oh. 8 na, 7 to 8. Baka hindi pa to, nakadikit na to, wala na. Tagad na. Yung sabang matuan, dikit ko na rin yun eh. Pinupuntahan nila guys, kaya ano tayo dito? 7 million lang tayo, pinupuntahan nila. Babalik yun. Maririnig na nila. Okay, Yan, isunod natin. May isa pa dyan, oh. Susunod natin siya. Ayan, meron pang gumagalaw, oh. Oo nga, andyan, oh. Ayan yung pang 7 to 8 yan. Pang 7 to 8 yan. 17, 18, 1 minute ago. Oo. Ako yun. Mm-mm. 7 to 8 lang talaga. Wala na. 7 to 8. Makikita mo talaga yung seconds pa, Lodi. 17, 18, 26. Oo. 5, 18, 26. Ayan, nagdagdag si Florante, di ba? O, di ba? Kasi may dalawa akong dinagdag, tsaka isa kay Florante. Tama. 7 to 8, tatlo. 7 to 5 kanina. Oo, si Ashley hindi pa nakapag-ano yan. Mamaya na lang siguro daragdag yan. Si Okay. UN, dikit na rin yan si Adnilib. Okay, punta ibaba naman natin si Ashley. Ashley PH, Ashley. Ano siya? Ashi. AHA. Ashi PH. Ito na yon. To 3 to siya. To 3 to. Yun lang, Okay, umalis siya. verify, Paano Lodi. natin timalan? To 3 to. Ako na lang dito sa sa isa kong tab. To 3 to. Ashi. Ang dami kasi lumabas na Ashley naman yung lumabas sa akin. Ashi, sabi ko eh. Ashi. Yung ano. Ano ba yung IE, di ba? IE. AHSIE. Y. PH. LEY. PH ke. Oh, Hindi. IEY. IEY. ISIEY. Oh. I-E-Y. Hindi searchable si Ashi. Ay, ano? H muna pala. Subukan ko yung sa akin. H muna, guys. H muna. A-H-S-I-E-Y. PH. AH. 232, Lodi, 232. Ay, hindi siya yan. Tama ba yung nakaupo sa upuan? Ayan, tama. Tama, 232. Tama yun? 232, Lodi, ilagay mo, ilagay mo. Mamaya ako pipindutin yung kalembang. Gusto ko makita ko, aangat yung pag pinindot kay kalembang. 3 lang yung dali, video niya. May tatlong video lang siya. 232, Lodi. Yung video niya. Okay, pinindot ko na. Yan. Sana Tingnan mag-register. nga natin. 232. Wait lang, Lodi. Hindi pa yan. Nag-ano na siya. Nag-update na. Anong seconds sa'yo. Kung anong seconds, anong minute. Tingnan natin. Kinalembang mo na, Lodi? Oo, Lodi. Kinalembang mo? Tingnan natin. Hindi pa pumasok. 232 pa lang, oh. Hindi pumasok, Lodi. Hindi aspeta, Lodi. Yung wait lang na tayo. Baka na-traffic. Yan, nandun. 233. Ayun, 233 na. Okay na, okay. Ang seconds diyan ay 17, 22, 21. No? Yun. Tama. Mga 20 seconds lang. It depends yan. Kasi galing pa sa Qatar yan eh. Meron pang dalawang dumikit dyan, no? Florante tsaka si Ewan. Ba't hindi pa Ayan, 2, 3, 4 na. Ayun, So, 3, 4. Yan, oo. Dagdag na ng isa, oh. Kay sino yan? Si Ma'am hindi pa pala dikit niya ni Ma'am Belinda? Adnel. Ba't nawala na tong ko? Nakikita nyo ba ako dyan, Lodi? Oo. Ba't Oo nawala naman. Meron. Nawala tong isa ko. Kasi kaya tayo. Okay, sige. Pinang-search ko Yan, kasi 2, itong 3, 4. CP ko.
Kaya nawawala. 235, Yun, tumaas may na, tumaas. TV, baka delay lang. Oo. Baka delay lang. Yan, pakisabi 235 na lang na. kay Asi, hindi ako bumabakas. Pero legit yan, legit. Baka di niya naririnig, Lodi. Si Ashi. Asi PH, Asi PH, Asi PH. 235. Yan. May nadagdag na namang isa. 17:23. 236. 1 minute ago. 236. Lalabas dyan yan, 236. Yan. Oo. Ayan na, tama. lumabas na. Dumikit na yon, okay. Galing nga. Pwede din to, no, Lodi? Gawin natin. Mm. Para hindi complicated. Talagang makikita mo talaga. Ma-update mo. Real time. Para hindi niya masasabi na walang dumidikit sa kanya. Oo, real time. Oo. Nakikita mo talaga. Ito yung pinaka-legit na talaga to. Guys, next na? O Grabe. ano? Ang swerte niya sa akin ngayong araw na to ni Asi PH. Dito na po ako, Guys. mga Lods. Maraming salamat po. Oo, nakikita mo na yung ano mo dyan, Ashi. Kahit Asi kumakain PH, ka. Asi PH, Hindi na- ang naibigay ko sa yung araw na to, 4. Nagsimula ka Hindi sa na 232. Oo. Hindi na nagbakas Nagsimula siya sa 232, di ba? Lodi? Oo. Sa'yo lang lahat. 232 siya. Lods, Hindi, sa'yo dapat lang lahat. nandiyan. Kay Sir Florante din. Kay Sir Florante. Lumikit sila Florante dyan. Ulitin ko yun sa akin. Meron pa ako, baka hindi kumapit. Pero alam ko kumapit Hindi. na. Panoorin mo lang kahit 1 minute lang. Kahit 1 minute. Hmm. May mga naman ako, may yung 17 seconds. Ayan o. 236 talaga, 236. Sige, next tayo kay at may 4 na nakuha si Asi PH. Madadagdagan pa yan, hintay mo lang. Refresh mo uli, Lodi. Paki-refresh Ang dami mo nga, nating- baka hindi lang mo. Ang dami nating Baka- tamsak ngayon, ah. Nakakaingit naman. Nagsilabasan sina Maikas Vlog, sina Dom Padilla Vlog, Ayan, video. Asi, tignan mo, nag-umpisa ka sa 232 ha, Asi. Oh, Ayan, umakit ka ng 236. 236. Tamsak. Sige, dagdag ko Bakit isa. Ma'am Belinda ngayon ka lang ba nag-tamsak? Sige, thank you. Ma'am Asi, wag pong kalilimutan, dikitan po natin ang host natin, co-hostess. Ayan na Nandiyan na si Juliet. Ayan na si Ma'am Oh, Juliet magaling. Shooter. Alay, narin na ng taga Mindoro. May dala kaya ring bagong balayan. Taga Yeah. Bungabong. Salamat Bungabong, sa iyong may pagdating. ganito. Bungabong, Lodi, Bungabong. Taga Bungabong si Ay, Ma'am forgot. Juliet. May penalty, Bungabong, bigyan po natin ng Guys, bigyan po natin Hindi ng penalty si Ma'am Hindi na ako Ma'am Belinda. I forgot. No, okay lang, Lodi. Nakaabot Hindi, pa. papasayawin natin ng tala. Oo, Hindi na yan, magbabakas para ang ano. Asya. Dapat sasayaw ng tala pagka nakalimot. Next Mamasi, natin, Tala. Okay? Lodi. Sinong Diba? Juliet Shooter. Tatawa na lang siya. Sinong next, Lodi? Sinong next? Andyan pa ba si Simon Vlog? Saibon Vlog. Saibon Nasaan Vlog. ka na? Simon Vlog? Ayun. Wala si Ayun. Simon Vlog. Kanina ko pa hindi nakikita si Simon Vlog. Nakita niya kasi kakaunti lang. Lodi, tignan nga natin si Saibon Vlog kung ilan na. Kasi ito, nasa work siya, hindi siya nasa CP lang gamit niya. Baka nandun yung Kasi pag graduate naman, grade 4, sabi niya, tignan natin kung ilan na lang kulang. Sige. Simon Vlog. Spelling niya, CH, di ba? CY. May iniwan si Barry Shooter sa iyo. Ayun, maraming salamat sa iyong iniwan. Yayaking titignan mamaya.
Reyna Juliet Shooter. Di ko mahanap. Akala ko si kanina Saibon. sunod ako kay Florante. Susunod ka na, tinitingnan lang natin si Saibon Vlogs kasi hindi namin makita. Parang mali yung spelling niya na Saibon Vlog niya. Letter C, letter Y. CYV. V as in CYV. vegan. As in Victory, Honey, October, Ninja, Vlog. May S. Lagyan natin ng S. Hindi ma-search. Not Baka search Z. the Ayan, word. siya. Ayan. Okay na. Yung nakasalamin. Lodi, 337 siya. Hindi ko Ilang mahanap demo? dito sa Lodi, sa Social Blade. I-type mo, Lodi. I-type mo. CV. CY, sorry. Oh, CY. TY. V. V. As in Okay. Victory. H as in Hotel. O as in October. N as in Ninja. Okay, space. Okay. And then, Vlog. space. Vlogs. Vlogs. May S. Yan, nandyan. Oh. Lagyan mo ng Nakita S. mo, Lodi? Wala, hindi Yun, pwede. yung may... Search mo, sige lang, search mo lang. Hindi nag-search. Pinutin mo yung pwede, search. Oh. Zero subscriber. Tapan mo. Posible naman zero. Oh. Baka naka-close yung ano niya, naka-private. Hindi, Lodi, naka 337 niya siya. 260 siya, 260. Hindi yan yun. Ang profile niya, Lodi, is yung yung may salamin. Oo, Baka hindi 260 nakikita siya yung dyan. ano niya, Lodi. Oh, zero siya, oh. Ba't kaya? 260. Oo nga, no. Baka naka-ano Bakit siya, ganun yan? naka-private. Oh, mamaya na yan, Lodi. Mamaya na siya. Mamaya na yan. Si muna, sino hindi natin nailabag kanina? Si UN. UN. Sige, nandyan pa si UN. Si UN. UN Eros. UN My Eros, My TV. My Tililing. Sadik. Ilan na si Chef UN? Alec yan, Sadik. Hey, bayaran mo graduate na to. ako, ha? Lul. Graduate na to, Daw. Lodi. Grade 2 na. Pag-grade 2 na. 5 na lang kulang. Ay, bigay na natin yan. Pero bakit Oo. hindi ko siya Paano ba UN yan? Nalimutan ko na yung spelling ng UN niya. Y, Tama A, naman. E, UEN. May underscore Lodi. yata. Oh, may May underscore. underscore, Lodi. Sige, puntahan ko na yan Puntahan ko na. On the way na ako dito sa isa kong galamay. Ginagalamay ko na. Si Roma Raquepo. Baka hindi ko pa yan dikit dito. UN Eros, My TV. Ba't ayaw niya mag-search sa akin? Tignan mo sa Ano ba yung Lodi, Eros? sa screen. Paano ba yung Parang- Eros niya? S parang pala, Eros. Z. Z kasi ginagamit ko. Rose kasi yan eh. Eros Ramazzotti. Hindi ko rin mahanap. Hindi, S kasi Underscore. ginagamit niya. Ay, Host underscore. Oo. Graduate to ng grade 2. Next time, Graduate huwag mo natin lagyan ng yun. underscore. Nahihirapan ako sa'yo. Sadik, wala nahirapan na. sa 196 siya. 196 196. na siya. Oo. 196 na siya. Wala na, nadikit ko na. Teka lang, tingnan ko sa isa kong Hindi mo lagyan. Ito pala underscore. tingnan ko nga sa ko, sa iba kong bataan. May isa pa dito sa akin. Kakalimbangin ko nga to, mag-update ng real time. Kung mag-update siya co-host. Wala na, dikit ko na rin. Naibigay ko na lahat ng alaga ko sa kanya. Baka may 4 kayo dyan. Magwa 197 na yan, nadagdagan. 3 na lang. Ako siguro, Bawan. 198 ako na yan, na magdadagdag. Sige. Dagdag ko na Baka lahat. ikaw makakapag-graduate. Oo.
Dagdag 198 ko na na lang. yan. Sandali lang. Magwa 198 na yan, nilagyan ko na eh. Naka-live pala siya ngayon. Naka-live? Ayun, naka-live. Hindi, si Hindi, Kiro wala. Vlogs yun. Hindi. Si Kiro Vlogs yan, ano. Kiro Vlogs pala. Oh, 197 na yun dito eh. Oh, yan, 197. Tapos isa pa, 198 yan oh. Nag-ano na. Lumalabas na. Ako din. Nilagyan ko din. Julian Jimeno, sino yun host? Si Yuen Eros May TV. Si Yuen, Julian. Graduating natin ng grade 2. Mapag-graduate natin ng grade 2. Masyado siyang mahal ng teacher. Kalimbangin mo para pumasok. Yung akin, pumasok na. Sabi niya, dahan-dahan lang, masakit. Tapos nung sinabi ko, nakapasok na. Ay, aray pala, sabi niya. Sabi na nga. Ayun. Nakaano na po. Sige, hanapin ko, wait. Hanapin mo, baka nasa loob ng puso mo. Julian. Malulubot na yung SCP ko 13 million in the house, guys. Saksakan mo ng co-host. Co-host JR. Saksakan mo ng dextrose ang cellphone mo para hindi maghingalo. Ang layo ng dextrose. Sandali lang. UN. Di ko makita yan. Nahirapan. May underscore, Miss Julie. I-type ko na lang dito. I-copy ko. Pwede kayang i-copy to? Pwede? My TV. Hindi na. Baka masira lang yung social blade. Copy. I-spell na lang natin kay Yung ninja ko, hindi na ako magbabakas Kalimbang. Okay lang yan. Basta kalimbangin mo lang mabuti. Hindi, Parang hindi pumasok yung akin. Ba't 197 pa rin? Pati yung akin. Try mo lang. Di ba naka-live si Yuan? 197 pa rin dito sa Pero nakalimbang ko na yun. 197 na. 197 na siya. 197. Di kaya napapalo ka naman, Yuan? Di rin pumasok yung isa ko. Ngayon. Yan, 199 na. 199 na Ayun siya dito. Yun. Kasi, refresh mo lang yung yung dalawa na lang mo. Nakikita nyo, 199 na siya dito. Sige. Ayusin nyo kasi. Alahan ko na lang. Okay. Ito yung wag ka na maglapag. 199 na. Sige. Ibalik mo yung social blade niya. Wag na maglapag. Na-search mo na, Julie? Julie, na-search mo na, Julie? Hindi pa ako naglalay. 199 ka na, 199. Lapag na yun. Sumusuko na si Julie. Sige nga, ilapag mo na, Yuen, at hindi makita ni Julie. Oo, sige. Lodi, i-ready mo na yung kalimbang mo. Kakalimbangin na natin yan si Yuen para matauhan na. Sakit na balakang. Kalimbangin na natin yan para matauhan na. Ito na yung pang grade 2 mo. Tan tan tanan. Tan tanan. Tan tan tanan. Tan tan. Takantahan natin siya ng Ayun, pumasok Doon, na. Sir Florante, pinuntahan ka din. Na. Congrats. Buti mo pa. Sobrahan pa ng isa, guys. Isa o dalawa. Anong masasabi mo doon, Yuen? Nasaan ka na? Nakakalendang ka na. Congrats po. Ayun na, graduate na. Okay, next. Guys, tulog muna ako. 1:30 AM na. Iwan ko lang ng Isa gamitin ko. yung channel. Please, kayo na ang bahala sa aking banana. Okay, sige, Ma'am Juliet. Ilalapag namin, ang iyong, ang iyong tahanan. Ang iyong kamates ay aming kakalamansian at saka bagoong. Sige lang, how. Salamat. Ikay nakarami kanina, nakahaba kahaba Bisita. Dikit na ako pala sa'yo. Yun, si Julian. Pala.
Yun, Sobrang Florante. saya-saya. Sabi ni Saya-saya. Florante, congrats. Okay, UN Eros My TV. Nabitin, nabitin, nabitin. Mua-mua yun. Napakit na lang si Yowen. Mua-mua daw. Okay. Next, Lodi. Mama, wala bang chup-chup? Mama, chup-chup. Mua-mua chup-chup daw. Request ni co-host. Ayun. Talagang nag-steady na dyan. Wala nang ano dyan. Wala nang nalalaglag talaga. And Belinda in the house. Mega shout out. Ay, nangingi ko na. Sino pala dito? Hindi kayo mga TPR dyan, ha? Mapapalo ako sa kapitbahay. Ano ka na lang. Mag-headset ka. So, Pero na. Ito. Ayun, maingay na. Okay. nandiyan si Sir Spectron Vlogs, Pre Channel, pre. Tambay Yun. muna ako, ha? Di muna ako sasali. Salamat, Support lang salamat, ako. salamat. Mega shout out Salamat, yan salamat kay- sa iyo, Boss Skeptron Vlog. Tapos ako. Usap-usapan lang tayo dito. Ayan. Ang daming Grabe tamsak nito, 51, no? 50 na, Grabe. 50. 51 na, Lodi. Ang dami naman yan. 13 million in the house. 50,000 tamsak. Ang dami naman yan. Sana hindi bawiin. Okay. Bawiin ni Lolo. Lodi, next. Oh. Next. Si ano na? Tapos na si Yuen. Nandyan sa Flyerstone? Hindi na si Playerstone. Nag-ano lang yun. Kayo, Dumaan kung lang gusto daw natin, puntahan natin. Gusto nyo? Para makita nyo din yung LS niya. Sige, Flyerstone? kabsat din yung, Sabi ni- kabsat naman si Flyerstone, di ba? Sabi Oo, ni nasa base Scripton ka sa ano. Vlogs, daming tamsak, talo ako ah. Mga organic friend yan, Lodi. Mga organic friend. Pinasok na nila ako. Tinusok-tusok na. Flyerstone. Hanapin ko nga si Ma'am Flyerstone. Kung wala si Flyerstone, Lodi, ano natin, si Elisa Gardonoso. Nagpadala ng 3 katao. Okay, sige Lodi. Sige. Nasaan Hanapin yung mo si ano Elisa niya? Gardonoso. Elisa Gardonoso. Hindi, wala siya. Hindi na, nagpaalam na to kanina. Bigyan lang natin siya. Oo, para Yan, balikan yan. niya yung Kita mo Lodi. yung Elisa Gardonoso. Gardonoso. Gardonozo. Z as in Z. zebra. Gardonoso. Yan. Si Elisa. Wala. Double Elisa S yata set yung niya? Elisa. Oh, Elisa. as in echo. Oh, Elisa. Ganyan? Tingnan mo yan. ELISSA. Double S. Yes. Gardonoso. Oh. Gardonoso niya, zebra. Zebra. Wala. Hindi ko ma-search sa YouTube, Lodi. Teka lang, ako maghahanap. Elisa Gardonosa. Nag-message sa akin kanina yan sa sa Wala. yung Red N, saka si Sabi ni ano lang pala, Lodi. Ganito pala yung spelling. Get Shoot ELI. sa'yo. I-type mo, Lodi. Type mo sa ano. Sabi naman ni Cherry Ter at ni Lib, nasuklian na kita. Kapatid. Nandito pala si Sir Ricardo. Di ko napansin kanina. Bagong pag-graduate natin. Oh, Hello. ngayon lang dumating, kararating.
Mega shoutout sa ating bagong dating at tagin ang ating kabsat Cherry Ter. Lodi, Yo. type mo nga yung pangalan ni Elisa. Lodi. Elisa, ganyan. Sabi O, ni single S lang, L-I, Keep Eco 5. W. On the way na po daw. Oh. Naisulat na, Eco 5. Type mo. Oo. Eco ano 5, lang? India. Sierra. Okay. Oh, Sierra Alpha. Space. Okay. Okay, space. Golf. Golf. Alpha. Alpha. Okay. Donkey. Romeo. O, Romeo. Delta. Oh, Romeo, Delta, Alpha. Nancy. Okay. October. Okay. Zebra. Okay. October. October. Hindi ko Okay, ma-search to, Gardanoso. Lodi. Hindi ko ma-search. Gardanoso, Lodi. Okay. Gardanoso. Yan. Naka-hide. Elisa Gardanoso. 320 siya, Ah? 320. 320. Oh, yan. €5 ang revenue niya, Lodi. Nakita mo yung revenue niya. Okay, yan na po tayo. Puntahan na natin, guys. Florante Kapalaran, Skepton Vlogs on the way. Yan, puntahan natin, guys. Mega shout out yan kay Sir Skeptron. Nag-LS yan, guys, everyday. Ang daming mga ano din doon. Madaming makipish doon sa kanya. Very supportive din yan, si Sir Skeptron. Co-host, bantayan mo lang yung mega ano dyan, co-host, ha? Sige. Yung mga nasa nagme-message dyan, co-host, from Japan, si Sir Ariel. From Tokyo. Florante. Nahihimik din ako, Lodi. Na po. Okay, sige, co-host. Anong pinaka-ano dyan, Lodi, co-host? Pinaka-mabilis na train nyo? Kilometer per hour, 360, di ba? Oo. Nakakaano naman yan? Paano yan? Nakasakay ka na ng ganon, Lodi? Nasubukan mo na? Oo, nakasakay na ako. Parang sumakay ka lang ng ano eh. Mas masakit pa sa ulo yung sumakay ka ng jeep. Parang hindi oo. gumagalaw lang yung ano, yung train. Ano yung Lodi, umiikot yung upuan? Hindi naman umiikot eh. Para hindi mo maano yung galaw ng ano? Yung release ata nila, Lodi. Dahil sa release Lodi? nila. Dahil sa release nila. Yung release nila. Sarili. Okay. Oo, yung release nila kasi yung train na ordinary, yung release ng train ng ordinary, gumagalaw yung parang gulong nila eh. Yung gulong ng ng tinatawag nilang Shinkansen or bullet train, parang may jack na hindi mo mararamdaman pag nag-bounce yung hindi mo nag-absorb. Nag-absorb. Oo, may shock absorption. Lodi, 320 pa rin siya. Dumikit na ako, Lodi. 320 pa rin, Lodi. Dikitan ko din to, si Elisa Gardanoso. Oo, Lodi. Oo, Lodi. Please. Ano Hello, yun? madam? Yan. Yes, madam. Hindi ko mahanap si Elisa. Madam, this is the one that, last Friday. Cheryl. Lodi? Yes, madam. Cheryl called me to buy it. And you told to Cheryl. And then also, yes. Chicken breast, madam, for dinner na. Not Friday. I think that is Saturday. Yan pa din si Tita. Hello, I'm back. Hello, Theodoki, Tita.
I just write all the things that I bought, madam, because they didn't give me a list. You only told me to buy breast, right? Si retired na po, sabi ni Florante. Si retired, Florante. Noted, kapatid. Okay, babalikan ka niyan. Pwede ka na bang magdikit si retired? Kasi kakagraduate lang eh. Nadagdagan ng isa. Okay, Si madam. Elisa Gartan. Puntahan muna natin guys yung nasa screen para paikot tayo. Hindi pa pala kami dikit niyan. Bigyan din natin Lodi, That co-host. one for the stock, madam. When I was buying what I bought last time, I bought water. Patugtog tayo ng pwede din mag-bonus. Hindi masi-CPR kaya kung Not chicken, madam. Not chicken. Mop. Chicken fillet, madam. Chicken fillet that is 6 pieces on Saturday. Your dinner, madam. Pro disconnected. Ready to connect. Tama came on the 1st of May. Ayun, dinagdag ko ng isa. Kumar iPad. Saturday, madam. Wait. Today is, what is today? Today is Wednesday, 3. So, meaning, Tuesday, Monday is 1, madam. So, Saturday is 30. Yes. Sabi ni Ma'am Belinda, nandiyan pa din. Yuan Eros yan, dumikit na daw. 3 to 1, mag-update yan. Jeritel, all the way. Nandiyan si Tita. Diyan ka lang, Tita. Yes, madam. Ikaw, No, that Lodi, time, co-host. okay. Other things without signature, yes, madam. Yeah. Okay, madam. Okay. Ikot muna ko ha. 5 kayo nasa tab ko. Okay, sige lang. Sir Skeptron, di ko na nabasa kanina. Moped, I don't think so if he put the on the list, madam, no? Aha. No, madam. Lamb. They're not eating beef, no? Only Filipino eating beef. Then the Nepalese is eating lamb. So we eat lamb also for them. Frozen lamb, madam, I will check if there is. 17 reals kilo, madam. Yes, madam. Florante, Okay, madam. Kapalaran, Juan. Anyway, madam. Linda. Hello? Co-host, yan. May dalawa ng dumikit. Co-host, diyan ka pa? Oh, Lodi. Oo. Lodi, ano nangyari na? Sa akin Hello, ata hello? yan, yung isa. Nihintay ka namin. Nandyan si si Sige. Tita. Nandiyan dyan ba siya? Hindi ko napansin. Eros, My TV. Kasi, Naka pa. Ay, nandiyan na pala. Hello, I'm back. Nakabalik na siya. Ang galing ko lang supportive mag-English yan, ni host. Grabe. Yung English ko, ang lalim. Hindi kayo makalangoy. nosebleed. Manusbid ako. Okay, Nihonggo na lang. 3-2 na siya, Lodi. May nadagdag pa ba sa 3-2 na yan? Nag-1 si Yuen, nag-1 si Florente. Ibig sabihin, 3 kami. Tapos si ano pa, kayo pa. Ako pa. Ako, Dagdagan pa pa din, hindi na. Dagdagan ko pa? I-reserva mo yan, i-reserva mo sa pagbabalik niya. Okay. Dahil hindi siya... Okay, sige. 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 Nagtitingin ako ng mga dito, pang sound effects natin. Sige. Pero Maganda, pwede din maganda. kaya kumuha ko sa, yung sa Bodots ba, sa YouTube.
Wag dun, baka ano, ma-CPR tayo doon. Yun lang, ano lang, mga Oo. technical Bakit si sounds lang. si host Ayayay, ginagamit niya. Ano ginagamit niya? Yung Bodots. Pero walang Host. lyric. Wala. Host. Dito yung sound effect lang. Baba muna ako, host. Pwede siya. Magsi-CR muna ako. Sige, Sige, aakyat ka lang. sige. Host na. Sige. Baba Ito mo nga ganito. hagdan para makakakit si tita ko. Sige. Baba ko. Sino susunod, Lodi? Susunod natin, sino? Sino pa ba nandiyan dyan nakatambay? Nosblade, Ano, sabi ni Yowen. Sino? Nosebleed, sabi ni Ewan. So naibaba na natin si Belinda, si Cheriter na lang ang bago diyan eh. Si Kabsat Dom. Ayun, nga pala, kinalimutan na natin. Oh, ikaw na. Kumuha ka na ng ano, Lodi. Ilagay ko dito si 323. May umabot pa. Oh. Na naman ang ano yan, Lodi? Namatay ako. Dom Padilla Vlogs. 323. May umabot pang isa. Ito si Kabsat Dom. 1470 siya. Oh, sige. 1470. Yan, 1470. Punta na natin, guys. Wala pa si Tita. Bis. Yan, pwede yung okay lang siguro yung ganyan, Lodi. Basta wala lang magsasalita. Yan. Ayos ba dyan, Lodi? Okay yan. Alam, baka mapalo tayo, Lodi. Hindi ka tayo mapalo niyan? Hindi ko lang alam. Sabi naman dito, no CPR music daw, oh. Okay lang kung ano. No CPR, sabi niya. No CPR. No. Yan natin. Pag napalo, edi... Yun. Sasayaw na ako rito. Ayos yan, Lodi. Sasayaw na ako rito, Lodi. Ayos ba? Sige. Baka sumayaw na ako, Lodi. Sige nga. Baka matagdagan yung 1470 na. Parang gusto kong mag-ano, Lodi, ah. Magpa-planking na lang. Mag-exercise na ako, ah. Oh, sige. Sayaw mga Pwede mo yung- Diyos. 8 million in the house. Lodi J. Tolich. Arap na. Oh. Okay, guys. Sinong susunod? Puntahan na natin. Kabsat Dom. Dom Hi. Padilla Vlogs. Si Dom Padilla Vlogs. Host, sabi ni Sir Ariel. Pasok na. Baka naghihintay na dito. Wala pa. Pasok. Cheriter, dito ka lang. Ayun, maganda ang tugtugan. Pasok. Karan, baka gusto mong umakyat, Cheriter. Cheriter, baka gusto mong umakyat. Oo nga, para magpasalamat ka naman online, on cam. Baka naman. Kaya naman. Magpapasalamat on cam. Habang pinupuntahan natin si Kabsat Dom. Multitasking tayo dito, guys. Ayun, magandang tugtugan, sabi niya. Lodi, sayaw! Lodi. Oh, Lodi. Sasayaw na ako dito, Lodi. Wala na talaga.
Napiga ko ng lahat, Lodi. Napiga ko ng lahat. Kabsat ko, puntahan na guys. Hindi kaya tayo mag-CPR dito? Yun lang yung nakakatakot ko dyan. Hindi ako. Nagsusukli pa ako sa akin, kapatid. Ayun, nakahanap siya ng ano, nakahanap siya Lodi ng ano, ng dahilan. May excuse. Nagsusukli daw. Yun lang. Teo Depe Villafranca. Ay, sinong susunod ko? Parang dikit naman na yata ni Kabsat Dom dito eh. Lahat na, dinikitan na siya dyan eh. Oo. Yan, Lodi, meron ka ng 52 thumbs up. Mega shoutout sa lahat ng taong nandito. 10 billion in the house. Dalawa na lang kayo. Sabi niya, no, we are 10 billion in the house. Akit ka na, 11. Tita Teo Defi Villafranca. Okay, Yan, sige. naka-BG ang ating kaibigang si Flyerstone. Salamat po. Baba ko na. Ma'am Flyerstone, hindi kaya pwede ma-CPR kami dito? Yung music namin, pakinggan po. Akit ka na, Teo Defi. Sampo na ba? Bye. Pasok. Tita Teo Betty. Sayaw, Lodi. Sayawan mo si Tita para ano na. Aakyat na. Ay, di, siya sasayaw. Siya magaling sumayaw yan eh. No, sige. No CPR yan, Lods. No CPR. Ano sabi? No CPR daw yan, no CPR. Sinong nagsabi, Wala Lodi? naman Hindi daw ko pa si Yuen. Sabi ni Yuen, no CPR daw dyan sa Okay, tunog sige. na yan. Pwede. Sayawan na. Go! Yuen, akyat ka na. Ayan na, si tita ko. Hello. Sayaw. Sayaw. Sayaw na, tita. Sayaw. Saya? Isayaw mo na yan. Yan. Lakihan mo yung screen. Itago mo na muna yung Beyblade na yan. Ilagay mo sa malaking screen yung sasayaw. Yan, Sayaw sige. Saya? Sayaw na, ba? Tita, ikaw ang sumayaw. Ayaw ko. Ayaw eh. Uyang, baby. Ano daw, Lodi? Sayaw na daw, sabi ni Florante. Daw ay bags ni tita na... No, may dumagdag na isa? Isa pa, oo. No copyright yan. Try ko nga yan. No copyright pala yan. Dumagdag kay Kabsat Dom. Lodi, ganun-ganun, nakatatlong oras na tayo. Oo nga, pwede na. Tignan nga natin ulit kay Sir Dom, kay Kabsat Dom. 1470. Sinong dumagdag dito? Si Florante Kapalaran. Wala pa. Mag-update pa. Kausapin mo muna si device not connected. Si tita mo, nandyan Nalaglag. Baka nalalaglag. Baka sa wifi niya yan, no, Lodi? Yan, nandyan na. Kausapin mo muna. Yun, bumalik. Mahina siguro yung... Na-receive mo ba na-receive mo ba ang ayuda mo, tita? Load. Natanggap mo na, No copyright yan, sabi ni Sir Florante. Natanggap ko na. Wow naman. Sana oil. Ay, sayaw na. Sayawan na. Tita, sayaw na. Padadalang ka daw ng load ni co-host pagka
Pag sumayaw ka. Sige. Anong network mo? Globe yan, Globe. Globe? Ay, hindi, Sige. Smart yata. Umiyaw ka Oh, lang. yan, oh. Oh, Sample. sample, oh, sample. Oh, tasting. Dali na, sayaw na. Okay. Sayaw na. Umiyaw o Globe daw, oh. Yan. Globe, 100. Globe 100, isang kanta, isang sayaw. Oh, dali, oh. Oh, marami-rami yung papadala ni host. Oh, dali, oh. Oh, oh 100, oh. Dali Ayan, na. baba na. Ini, Lorante Paklaran. Sayaw na. Sayaw na. Ako win. Sayaw na. Anong win? Dito, Anong Sabi mo? win? Anong win? Lorante. yung ano, network namin dito, Wind, Team, o Vodafone. Ako, Wind. Nandito ka ba sa Italia, Florante? Baka nasa Italia yan si Florante, Lodi. Ako, Vodafone ako. Pwede. Lulod kita sa Wind. Sige. Gusto mo ba 50 pesos load? Nawawala eh. Sayang naman. Si tita mo, Lodi. Sasayaw Oh. yan, sasayaw. Nawawala, Lodi. Nawawala. Nahuhulog, Si ano na lang. nahuhulog. Si Florante pa akyatin natin. Sige, Akyat pakitin na din lang. natin si Florante. Nandyan na. Akyatin nyo Naglo-loading, na. umiikot. Akyatin nyo na, guys. Akyatin nyo na. Para umiikot. Oh. Umiikot si ano. Akyatin nyo na. Opo. Saan ka dito sa Italy, Florante? Naririnig mo ba ako, Lodi, kahit nagsa-sound? Oo, naririnig pa naman. Taga saan? Sa Rome po? Sa Rome. Florante Kapalaran. Baka kababayan din po. Ilocano dito Sige. Ako rin, taga-Rome din ako, taga-Rome. Sabihin mo lang yung Rome number mo. 401. Rome 401. 4OT at 404. Lodi, parang kilala ko na naman dyan si pork chop mo Lolodan ko yan yung tignan ko lang. Yan, 5 euro yan. Sabihin mo 5 lang euro, yan. sasayaw si Florante Kapalaran, oh. Sasabihin mo lang yung mo sa akin, yung Roma po, number. taga-Roma daw siya, oh. Aakyat Taga-Roma, ka, yan. sasayaw yan. Oh, Papakita akyat, ko na sayaw, yan, oh. Lodi. Yung sasayaw, may Lodi. Papakita ko na yan, Lodi, oh. Wala, sumayaw ni kapatid Jay. Aray, ako pa nakita. Ayan na, umiikot si Tio Debbie. Papakita ko na yan, Lodi. Tagalog. Ilulod ko na siya, yung si Nawawala taga-Roma. Ay, hindi pa naman siya sumasayaw. Wala ka, tita. Okay na. Sayaw ka kasi para hindi ka mawala. Sumayaw ka Ayaw para na. hindi ka mawala. 50 pesos lang 50 pesos. Nawawala ako? Wala na, pwede 100. na. Sayaw na, 50 pesos. O yan, 100 na, ba't 50 pesos lang? Naiyak ako. Gawin ko na lang kay Lodi yung number mo. Oh. Dali na, sayaw na, oh. Sayaw. Sayaw na, oh. Yun, oh, dali, sample. Dali, oh. CJR. Tapos na nga ako sumayaw, eh. Hindi nga ako marunong sumayaw. Sayawan na. Wala, naglo-loading. Ayan, pwede na. Ayan na, sasayaw na yan. Sayawan na. Gusto mong umakyat. Tuyang, baby! Lorante Kapalaran. Boy. Sayaw na, tita! Sasabayan ka ni Ma'am Cheriter habang nagpapasalamat. Sayawan na. Para may kasama siya. Sayaw na, oh. Iya ako. Betty. Huwag ka na mahiya, ganun lang. Yun.
Sabi niya. Dio mi so, Florante. Così balliamo tutti. Ayan na si Jura Boom Boom. Jura Boom Boom, how are you? Mega shoutout, Jura Boom Boom. Sayawan na. Dali na, sayaw na. Akyatin mo na. Gaganda ng Tututs mga... na kayo. Ayan oh. Lakas ng kalabog ng ng speaker ni Lodi. Boss yan, Kita. Lodi, boss. Oh, maganda boss to. ba yan, no? Wag na host, Ito, oh. nagluluto ako ng hapunan. Ayun, habang Tama. nagluluto, sumasayaw-sayaw na gano'n, no? Ay, oo, Lodi, maganda nga yan. Wag na host, nagluluto ako na. Pwede. Firestone, hello. Thank you sa PBG. Sayawan na dito, ma'am. 10 million in the house, yo. I hope so. Usong-uso sa atin na rin dito. Modo. Sasayaw na. Sasayawan ko na kayo, eh. Ayun, sabi ni Cherita. Ayaw mo ba ng 50 load? Gusto daw niya 100, sasayaw daw siya 100, eh. Kita, ayaw mo 50. Ano? Loading na naman. Ano, tita? Sumayaw ka na. Baka makita Oh. ni Papa. Saan? Yeah. Naman. Hindi makikita ni Lolo yan. Hindi naman nag-YouTube si Lolo, eh. Nawala na naman. Ay, nalaglag na naman siya. Kay Kuya Dom, wala na talaga. 147 Wala, yun. Andrew. Si Madam Cherry na lang, si Madam Cherry. Si kapatid Tignan mo Cherry, paakitin mo, kapatid na Cherry. Lodi, verify natin kay Cherita kung ilan na siya. Kung walang nalaglag. Kapatid na Cherry. Akyat Wala na. Lodi, 10-10 siya. 10-10. Oh, tanggap niya na yung sulat yata. Baka hindi pa. Ayun, 10-10. 10-10 siya. Si Ma'am Cherita, 10-10. Mamaya na yung balikan na yan. Sayaw muna. Sayaw. Punta muna sa camera. Kapatid. Ano kinakain mo, Lodi? Mani. Ani, yan, sarap. Maning tuyo. Sayawan na. Opo, matanggap ko na ang sulat po, mga kapatid. Yun. Mega. Yun. Wow. Kalimbangin. Lodi, kalimbangin. Habang hinihintay natin si naglo-loading. Lodi, kakalimbawin ko lang, Lodi. Tanggap na daw Okay, yung sulat, eh. go ahead. Tanggap Go daw ahead. yung sulat. Kaya ito, para sa pagtanggap ng sulat. Yun, no. Yun, no. Mega shout out with 8 million in the house. Para Opo, totoong drum yung ibibigay kong tugtog sa kanya, Lodi. Ito na. Lalabas ko na yung drum set ko rito. Okay, Lodi. Sige. Labas ko yung drum set ko. Tutugtugan ko ng isang malakas yan. Habang kumakain ako ng yogurt, Lodi, nagugutom na ako. Nakakagutom ka naman. Guys, okay.
Okay. Yung tao, Lodi. 6 million. Tumayaw kasi ako, Lodi, kaya nagkaalisan na sila. Sounds muna tayo, Lodi. Sounds muna. 15 minutes na lang. Sige, Lodi. Guys. Pwede na tayo. Okay na yan. Palabasin Wala na. ano mo si paakitin mo lang si Madam Cherry. Oo. Ayos na tugtugan mga kapatid. Kaniter, akyat ka na. Akit na. Akyat na, Kaniter. Sabayan mo, Lodi. Sabayan. Tugad nyo. DJ Cam Idol. Chop Boulevard. Yan, may bago. Huguteran kabisera. Pinalim kami yung pangalan. Huguteran. Ano? Hugutera ng? Wala signal ko. Bukas na lang. Bakit ka wala? Diding ngayon. Hugot. Walang dito. Aba? Hugutero na ng Cavite tong tita ko, oh. Samahan mo si Hugutera. Ayaw mo kasi sumayaw eh. Sumayaw ka kasi para para hindi mawala signal mo. Yan. Yo, no? Nakailang refresh na ako eh. Wag mo i-refresh, talaga malalaglag ka pag ni-refresh mo yan. Kagabi ang ganda ng signal mo kagabi ah. Ano ba niload mo pang YouTube? Nakailan na? Lodi, nabawasan tayo, Lodi. Nang Ang alin? hina ng signal. Ng thumbs up. Ang hina ng signal ko ngayon. Pinalo ka Lolo ni Lodi, pinalo ka ni Lolo, oh. Binawasan ka ng 5. Music Ay, yan. ng 6. 6 yan, Sa Lodi, music. 6. Music Baka yan, Lodi, ano? Oo, hindi na lang tayo mag-music. Bukas Baka na mawala lang, ka. kapatid. Di ako prepared. Di, madam, ano lang, akit ka lang. Wala na music, hindi na sasayaw. Sige, huwag na sasayaw. Hindi na. Kasi baka napapalo tayo dito. Pero sabi niya, no, di ba sabi din ng No, mga ano dyan. Oo, sabi naman, no CPR, eh, di ba? Ewan ko. Eh, bakit binawasan tayo ng 6? Halo ko nun. Kaloka. Halo ko ng lolo. Cherry Ter, 10-10. Yan. Tignan natin yung akin, Lodi. Kung ilan na. Kay, ano muna, kay Lodi. 503 talaga, Lodi. Wala na nadagdag sa akin. Ay, nalaglag ba si tita? Nandyan. Yan, oh. Ayun. Wala lang mukha. Walang mata. Bakit ka walang mata? Wala lang mukha. Ba't hindi pa nag-update to? 465. Ulitin mo. 503 na ako, 503. Sana wag na mabawasan. Kikita mo na? Kita nyo na? Oh, 465. Refresh mo nga daw. Wait lang yan. Mag-wait. Nandyan pa din talaga si Ma'am Belinda. Hindi. Eh, iba talaga yan eh. Yan ang hindi nang iiwan. Wala ka bang work, Ma'am Belinda? Hindi niya lang nakita ni Ma'am Belinda yung sayawan natin kanina. Yes. Yan, 503 talaga. Hindi na mababawasan. Dadagdagan yan. Ngayon nga, dagdag na lang ang kailangan dyan. Congrats sa'yo, Yes. Lodi. Kahit pa paano, nakawalo ka.
Yes, Mhm. legit. Sabi, kahit pa paano, nakawalo ka. Yes, Ulit, sabi yes, niya. ulit. Ulit, Ulit daw, ulit. Okay. Naalala, napalo kami, hindi na kami hindi na pwede sumayaw, may tugtog. 9 minutes na lang, guys. 9 minutes. 9 minutes. Pwede na tayo, Lodi. Napagod Oo, ka na pahinga na, naman. Lodi. Sumakit din yung likod ko. At gusto ko mag-planking. Mamaya sabihan mo Lumalaki lang na naman. ako. Lumalaki na naman Alibag. yung tiyan ko eh. Parehas tayo. Kaya Ano Lodi, Ah, umuumbok na naman yung tiyan ko. Dati, pantay na eh. parehas tayo, Lodi. Ito, Kaya anong hindi- gusto mong panoorin dito? Hindi Andito na makapanood. tayo. Ah, Asan Lodi yung Pasok ka na. yung revenue? Magsusumba tayo mamaya, tita. Nakailan oras ka, Tre? Magtatatlo na po, and a half. tatlo't na Yan, lahat nandyan eh. po. Melinda, 8 minutes na lang, guys. 8 minutes. Hindi ko na kaya mamaya. Yung Bag. iBags na puno na. Magpatuloy, Pwede po magpahinga yan. ka naman. Hmm. Baka naman may magpe-play all dyan. Sana lang. Sana oil. Play all. Nasaan? Yung iBags Nasaan? ko, puno-puno na. Ayan na si Saan Julian, siya? Keep on going. Miss Julian, Salamat. pwede bang umakyat ka naman? Akyatin mo naman kami. Di ba may pangako ka? Akyatin mo kami. Baka naman. Lodi, ibigay mo yung hagdanan kay Julian. Sige, Julian, sasaglit ka na lang. 8 minutes na lang natitira. Oh. Para sama-sama tayo dito. Dali May na, kasama para si- naman makita ka naman namin sa camera ng Tre-Ere J. Tolits Partners. Mhm. Sige na. Dali Sige na. po. Ilongga. Tita, si mami mo Ilongga o ano? Ako? Oo. Bisaya. Bisaya pala. Pero hindi ka natuto mag-Bisaya no? Hindi. Ma'am Julie, akyat na Ma'am Julie. Kiyatin na yan, Ma'am Jolie. Nandyan na. Tingnan natin. Baka nandito. Wala pa. Magtatampo na ako pagka hindi ka talaga umakyat ngayon. Ma'am Jolie, akyatin na yan. Akyatin na. Anong oras pa lang dyan, Yar? Alas 7:21 na. Sana all. Alas 7:21 Ay, punta rin na. Ay, di punta rin na eh. Para kayo sumabay ng oras ko. Oo. Tak. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Mga ano na? Alas 12:21. Totoo na. Alas 12 pa lang dyan. Alas 12. Hindi. 12. Yun pala. Ma'am Ating Jolie. gabi Julian. Welcome. Yan, inakyat na ang ating idol, Julian, ang napaka-sexing Julie. Yo. Yun, tingnan mo naman, sexy naman. Diyos ko po, day. Ano yan? Sana all sexy. Naka-studio Lodi, hindi po gumagalaw. yan. Teka lang, Lodi, hindi gumagalaw. Litrato lang tayo, di harap sa camera, Lodi. Nadali tayo. Hindi gumagalaw eh. Nabudol na. Nabudol na, Lodi. Nabudol tayo, Lodi. Yung camera iniharap sa iniharap sa picture frame. Sige na po. Nakita na po. Pero Lodi, nakailang akyat tayo dito. Ang daming umakyat, ano? Oo, Lodi. Yan yung mga Mga organic. Mga nakailan tayo kanina dito? 6, 7, 8. Ang alam ko, 8 ang umakyat lahat. Oo, pang-8 na yan. Oo, Lakay din. Lakay. Nabudol lang tayo ni Ma'am Julie. Nilagay niya sa picture frame yung yung camera. Joke. Pakyatin natin si Sexy Ma'am talaga Belinda, niya. Lodi. Ma'am Belinda, pakyatin natin. Oo, sige. Wala siyang Ang ganda signal. ang sexy talaga ni Julian Jimeno. Dalaga yan, Lodi. Single. Saan naka-base, Lodi? Saan naka-base? Nasa Pilipinas yan. Ah, Tumatanggap daw ng ayuda sa Western Union yan, tsaka sa sa Cebuana.
Yan, nandyan na. Grabe! Parang may pumasok kanina, hindi ko na malayan ah. Yo, hindi naman pala, kita yun. Mahina lang talaga ang net. Ay, oo, yun. May choppy-choppy, Ma'am Julian. Ang sexy talaga ni Ma'am Julian. Ang sexy mo talaga, ga. Kumusta ka na, ga? Puntahan na guys, puntahan na ang Lapag at Sir Florante. Ayun, umalis. Nakita mo kung gaano ka sexy talaga? Grabe. Hindi ko napansin. Sana all sexy. Kita. Stay home. Sabi ni Sir Florante. Akyat na. Jenny Sue. Così parliamo. Lodi, saan ka bumibili ng liquid? Sa Pilipinas pa, Lodi. Ito nga, paubos na nga. Wala dyan, wala? Meron, mahal eh. Sa Pilipinas ako bumibili talaga. Anong mo? Yung Hello? Out lang. Pancake. Hello. Oh, mag-ingay na. Hello. Siya, mag-ingay. Oo, ganyan yan, Lodi. Lagi nag-iingay sa GC namin yan. Dati, marami ako nabili nito. Ganito yung mga nabili ko sa dito sa, Lodi? Sa Qatar. Yung malilit na bote ganito. Magkano yan? Yan, Hello nandyan po. na. Hello. Yung signal mahina. Okay Mahina lang, basta ba? nakita ka namin. Wala na po. Dahil mahina ang signal mo, may penalty ka, sasayaw ka. Oo, ita-play ko lang to. Budot, oh. Wala na Yung yan. budot- Sige, nasasayaw na ako. Oh, yung budots ba? Yan na. Yun. Sige. Yan, oh. May joke lang ba? Para matawa na tayo ba? Sayaw. Oh, Tita Dayday. Tumabay ka, Tita Dayday. Hugutera ng Cavite. Sumabay ka, hugutera ng Cavite. Showdown. Oh. 50 pesos load. Julian. Wow, ang ganda. Sabi ni Florante Kapalaran. Wala, bumaba yung tita ko. Hindi kita yung chat eh. Sige. Okay lang, wala lang chat. Importante, sayaw. Yan. Tumayo ka dyan. Sayawan mo kami. Sige. Ayos mamaya, ma-block tayo. Hindi yan. Nalang block dyan. No CPR yan. No CPR. Keep going. Ano to? Lot- Florentina Kapalaran, stay home. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda. Ay, saan yung maganda? Maganda naman talaga. Basta Ilongga, guwapagid. Yan. Yan, Andyan na. nagbabalik ang nagbabalik ang hugutera ng Cavite. Sasayaw na yan, sasayaw. Showdown. Okay, showdown. Nainis ako. Oh. Ganito na lang. Gawin natin guys, alternate. Kami muna yung nasa taas, tapos kayo yung susunod. Okay? Oh. Okay? Sample. Oh. Sample. Yung Budots ganun din, lang. budots. Oh. Okay, sige. Ay, ganun lang. Hindi ko maintindihan. Body shake lang, body shake. Ako na muna kami ni Lodi. Oh, kanya-kanya. Body shake lang, oh. Body shake. 1, 2, 3. Una ka na. 1, 2, 3, go. Mga buwang. Mag-jigulo pala tayo, Lodi. Dapat pala tayo mag-jigulo Lodi. Yung isa, hindi ko masaya yung isa. Body shake. Game. Oh. Go. Philippines versus Italy, Qatar, oh.
Oh, Philippines versus Italy, Qatar, oh. Saan Go, yung go, go, Philippines? sabi Saan ni yung Ma'am Philippines? Cherry. DJ Diba? Cam, Idol. Kayong dalawa, di ba Yung ano Cavite, sa... yung Philippines. Oh, yung Cavite. Go, go, go. Sabi ni Tapos Cherry. ikaw, Okay. Ma'am Julian, nasa ano ka, di ba? Sa Riyadh? Riyadh ba o sa ano? Sa... Sa Jeddah. Magkalapit lang pala kayo, host? Co-host, Lodi? Yun, no? Jeddah. Oh, ramdam ko nga siya, malapit din sa puso ko eh. Saan ka ba co-host Jay? Saan ka? Sa Qatar. Dito ako sa Qatar. Ah, okay. Marami ako friends dyan sa Qatar. Oh, talaga lang. Ah. Invite mo silang manood ng LS natin. Hindi naman sila nag-YouTube kasi. Kasi kahit na magbukas lang sila, kahit mag-browse lang sila sa YT, kahit di sila nag-YouTube, hindi sila YouTuber, pwede naman. Oo. Kagaya ni Kasi- May Gmail Kaya ng naman. tita ko, tingnan mo yan, yung tita ko na yan, ano lang yan, nakikihalubilo lang sa amin yan. Hindi naman talaga YouTuber yan eh. Oo, hindi nagpapadikit. Susunod siguro pag pag pwede na ako mag-LS, nandyan yan sila lahat. Hindi. Bakit nga ba hindi ka pa nag-LS? Pwede ka naman mag-LS. Samahan ka din namin para Kasi everybody's happy. sabi ko ba, Pwede ka naman mag-LS. wala naman. Hindi pwede pag cellphone lang, di ba? Dapat laptop. Dalawa. Pwede kahit cellphone lang. Ilan na ba Kahit saging mo? cellphone lang pwede. Ilan na ba Bakit saging mo? ba't wala? Ilan na ba saging mo? Magpa 500 na. Dito Hindi pa pwede. Di ba, 500. Dapat laptop. Hindi, Lodi. sa cellphone, pwede ka type mo Streamlab. Ayun, oo, pwede. Samahan na namin. Samahan namin. Samahan ka namin. Samahan ka namin. Hindi, samahan ka namin, ibig niya sabihin. Okay, sige. Oo, samahan ka namin. Dami namin dito. Pwede na, Miss Julie. Streamlab. StreamYard. StreamYard, i-download mo. Search. Hindi ko alam. Hanapin mo lang sa... Saan ko makikita? Hindi. Sa Google. Anong cellphone mo? Sa gulo-gulo. Android? Gulo. Tingnan mo sa Yung gulo-gulo. cellphone ko pinaka-old model kasi I-download mo na lang. lang tagal na eh. nito eh. sa Apple. Pwede yan. Sa ano Sa ba yan? Android. Sa Play Store. Sa Play Hindi, kahit sa Google. Sa gulo-gulo lang. Punta ka sa gulo-gulo. Direct mo na. Gulo talaga. Tapos ano Oo. isa-search ko dun sa gulo. Direct mo na StreamYard. sa Google. Oo. Pag nakita mo yung StreamYard, pag nakita mo yung, Sige, ayan, try tulad ngayon, di ba, sumampa ka. Nasa StreamYard ka na eh. Hindi mo Ganyan, na kailangan hanapin eh. Iyan na, tignan mo, pagka nag-live ka, makikita. Sorry. Ayan no, StreamYard. So the Ayan. Ayan. Tapos, Tignan mo, pag nag-live ka sa amin, may makikita ka sa taas ng broadcast. Yan o. Ayan. Punta ka lang sa StreamYard. Yan, i-click mo na lang yan. Di ba Ngayon yan, hindi. Ngayon, Di ba ginagawa loading ngayon nasa, Yan, loading, hindi, loading. Ngayon nga, nasa StreamYard na siya eh. Iyon. Hindi ko Kung gusto niya mag-live broadcast, pwede na eh. I-associate mo lang yung yung account mo sa YouTube. Pwede. Tapos 'di ba makikita mo sa ibabaw nuan, meron nakalagay na yung YT account mo, tsaka plus tapos meron pang blank, 'di ba? Pindutin mo lang yung YT account mo pag gusto mo mag-LS. sige, basta sa Google ako pupunta, try ko. Mag-chat na lang ako sa chat room pag magtanong ako ba? Oo. Samahan ka namin. Pag may tanong ka, Lodi, sabihin mo din Dapat- sa akin ha. hindi magpa-pop up naman sa yan, Lodi. Dikit kayo niyan eh. Tignan ko nga kung nadikitan ko na si Matagal na Mayroon kayo na, dikit nandiyan yan. na, nauna pa. Baka siya hindi lang Nauna. dumikit sa akin. Saan ba tayo nagkita? Dito rin.
Sa LS Yung ko. invite mo yan, Lodi? Invite mo? Dito din. Galing yan sa Yung- tauhan ni Ate Melba, tsaka ng Crots ko team. Tsaka sa team Kamatis. Pulang Julian. Kamatis. Julian. Nagugulat ako kung saan siya lumilitaw eh. O, syempre, ganun lang talaga pag friendly ka ba? Kahit saan ka lang talaga ba? Wala kang pinipili ba? 468 Tama. ang ano mo? 468 ang saging mo? 468 na. Oo, siguro. Kasi 467 kanina yun eh. Saka may So, yun dumagdag. tignan mo nga. Tumakyat ka lang dyan. Tignan mo, umakyat ka lang dyan. Nadagdagan ka ng isang ano. Hindi na lang kasi hindi Kaya Depi, nawawala signal ko. Sabi niya, sige, hanapin mo muna. Shoutout dyan sa mga taga Cavite. Hindi pa kami dikit ni ano na yan, ni Florante Capalara, Chodepe Belia Francia, hindi pa kami dikit niyan. Si Tio Depi Villafranca, din naman siya YouTuber yan. Julian, Nakikigalaw-galaw lang yan sa akin. Lapag mo yung hagdanan mo dyan, oh. Hindi nga ako makalapag pag Julian. ganito. Hindi makakalapag yan na hawak na kasi. Si Lodi, lapag mo, Lodi. Yung hagdan niya? Para madagdagan siya. Bigyan natin kasi si Cherry na lang yan eh. Napag-graduate namin ni Lodi nung dumaan sa amin, 67 yung dumikit sa kanya. Sino? Si Cherry Ter. Hindi 67 siya banana. dumikit. 67. 67 nung Halos- gabi na yun. Oh, sabi ni Florante, lapag ka. Lapag mo na, Lodi. Ito, ilalapag ko na talaga. Para madagdagan si, Anyway, si, Kabayan Florante, nalapagan mo na, tawag dito, nadikitan mo na ba ako? Oo, Grabe yan. talagang, Kanina grabe ka pa talagang naglalaro. sexy ni, Grabe talagang sexy ni, Lapagan mo ako. Grabe talaga. Ano ba to? Kuya na lang Lalapag tawag kita. ko. Sige. Congrats ha, Kuya. Lodi, congrats ha. Ayan yung binaba ni Baby ko Matamis, Baby Q Matamis. Yan po. Puntahan nyo po yan, guys. Dikitan nyo lang po yan. Ma'am Cherry Akin ba Ter, yan? Florante. Oo. Dikitan na yan. Florante. Dikitan na. Pindutin nyo na. Salamat. Isakin niyo po. Mamaya babalik. Sure yan, sure. Yun na. Wala pa pala akong bakas Florante. dito sa bahay mo. Oh, tingnan mo yan. Nag-face to Kaya face ka hindi- na sa akin. Wala ka pa palang takas. Kaya hindi siya dumadalaw sa'yo. Sasayaw na yan, sasayaw na yan. Kaninong sayaw yon? Kaninong sayaw? Kaninong sayaw yon? Tayo at tayo, Nay. Nawala Ayan, na. bakit yan yung views? Yung bibigka. Yung bibigka talaga yung pinapagod. Yung kasama ko yung customer, ano dahil? Oh, nakailang watch hour na yon. W8 na. Lodi, pagod ka Ay, na? Lodi. Pagod ka na. Okay lang, Lodi. Okay lang, Lodi. Sa diretso Ayan, natin ng ayan. 4 na oras to, Lodi. Okay, sige. Ilang 20 oras na ba minutes. kayo? 3:40 na, 3:40. 20 minutos mo O, pa kami tama-tama sasamahan dito. Samahan mo 20 kami, minutes Julian. Kwentuhan mo naman kami, paano ba i-maintain yung ganyang kaseksing katawan? Hindi naman Hindi ako kaya- sexy, kuya. Yun, dumali na. Nakaka-inlove ka naman, ate. Aray, narinig niyo yung tawa ng kasama ko. Bakit ka natatawa, ate? Ano yun? Kain ka na ba, ate? Dikit na tayo. Oh. Sexy ka Ibigay naman na. talaga, ga. Langga. Ikaw nang Ano yun, palangga kuya? ko. Ikaw nang palangga ko. Florante, Kapalaran, dikit na tayo lahat.
Okay, mamaya po babalikan kita. Huwag ka Tingnan mag-alala. natin. Para ano. Sa pagkain Lodi. ng bibingka, sumiksi si ate. Sa pagkain ka daw ng bibingka, sumiksi. Lodi, para ganahan Hindi, din wala si lang ako ano. maisip na ano dyan na Ilagay kumagat. natin Kaya sa social yun blade. na lang ginawa ko kumagat pa. Bibingka. Ilagay natin kung Bibingka nakailan. talaga. Ay, 5 Ilan auto. Oh. Nabawasan ako, Lodi. Ang isa? Bawasan ako Baka ng ilagay isa. natin. Tignan nga natin. Nabawasan pa ako ng isa. Sana wag na madagdagan yung bawas. Tignan natin. Baka yung mga momo din yon. O baka yung nadikitan mo pa nung una. Normal lang yan, Lodi. 503. Pero dapat makakuha ka pa ng kahit 4 ba o 5 bago ka matulog para bukas may ano na si Lolo sa'yo. Nung isang araw ba, 5-0 to 10 nga, oh. nawala sa akin. Ako, alam mo ba, mahigit 50 tong araw na to. Sa pagkain ng bibingka sumuksi si ate. Yan, nandyan. Hello, nawala na ako. Nasaan ka na? Wala ka naman dyan, oh. Tingnan Florante natin. ka palaran sa 503, pagkain ng Lodi. 503. Balikan kita ng Florante, ha? Lodi? 503. Dito sa akin, 502 na lang. Julian Jimeno. Luna, wala na ako. Nasa puso niya. Nasa puso niya, sabi ni Francia. Ni tita mo, nasa puso niya. Mga ilan ka ba Checking kanina, your Julian? browser. Hindi makabalik. Nasa Julian. puso niya. 469 ka na, oh. Ayan, oh, may 469. May 469 ka na? 469 ka pa lang ba? Oo, Oo, yan pa lang. Ay, Teriter, okay. nabawasan din ako, kapatid, 4 na oras sa bukas WH. sa LS ko. Sa Bakit LS ko kaya? bukas sa sa LS ko. Punta ka bukas. Nabawasan Anong oras din ako, LS mo? kapatid, 4 na oras sa WH. Lodi, mamaya. Okay lang yan. Wala kang LS mamaya? Pagkayari nito, Lodi? Hindi na Oo. muna. Pahinga na. Pahinga na muna. Sige, bahala ka. Baka dun. naman, Dito- baka dito lang sumakit Hello, na hello. yung balakang ko. Ayan, hello. Yes. Nandyan Ikaw ka lang na? yung Ayan Nandyan pala. ka na? Nandun na? Nakita ko yung Oo, nakita Wala ko. man yan Nakita ko. Hindi man yan siya at Guwapa din, Gid. panik. Ayun, nakabalik Ay, na si naman, Tita bakit Kets. Sa Quezon City ako, sa may Batasan Hills. Sino? Okay. Si Florante? Si Florante. Akala ko ba Si nandito sa Kabayang Uma? Florante. Pilipinas? Pilipinas Oo nga, yan? hindi. Sabi ko, saan sa Pilipinas? Sabi ko, nasa Mm. puso niya. Ikaw talaga puro. Ang sexy talaga ng langga ko. Langga ko, sexy mo talaga. Hindi niya naririnig. Ano yung langga? Hindi. Langga, mahal. yung parang mahal? Hindi mo naririnig kay papa mo. Hindi mo naririnig kay papa mo sinasabi niya yun, si Langga ko. Hindi. Langga. Kuya Jay. Patayin mo na yung ilaw. Oy. Kuya Jay. Oy. Langga, patayin mo na yung ilaw. Isusulat. Pupunta ako sa kay Gugulo. Kay Gugulo. Punta ka sa gulo-gulo. Tapos, Gulo, ano gulo, ang gulo. search ko doon? Nagulo na. Tapos i-type mo yung yung StreamYard. StreamYard. And then, O yung Yung mababasa mo dito. sa live streaming. StreamYard live streaming. StreamYard Bali live streaming. Bagay bagadugtong yan sila. Opo. Hindi, Opo. pag sinerch mo yung StreamYard, lalabas na yung yung sa ilalim lalabas. Makikita mo. StreamYard May paso doon. Facebook, StreamYard YouTube, yung StreamYard Live ang kunin mo. Nawala I-click na mo yung naman. StreamYard Live. Nawala na naman si tita ko. Okay. Wala si Okay, Tio okay. Depi, ang hugoterang ng Cavite. 469. Okay try ko yan mamaya. Oo. Try Sige. ko, Pagkayari tatry ko. ni Tre Ere, ikaw mag-ELS. Okay?
Sige, Ah, sige. Pagka Sige. nangyari, pagkatapos Okay. niya, Oo. Pagkatapos niya, yes. Oh. Subukan mo. Para kasama pa rin natin si Florante tsaka si Ate Oo. Cherry. Si kapatid Lipat lang Cherry. tayo doon. Lilipat lang tayo ng ng try ko channel. lang. Kahit 1 hour lang. Kahit isang 1 oras hour. lang, oh. May dalawa ka bang device dyan? Oh, dalawa eh. Nakapag-camera nga siya, tapos nag-search siya. Di dalawa gamit niya. Wala, pero may kasama ko dito, pwede ko naman eh. Pwede. Ayun, Pwede yun. yun. Pwede. Oo. Nasaan ba yung pakasama mo? Ipakita mo. Ipakita mo, ga. Nagluluto yung Ipakita mo, ga, yung kasama mo, ga. Wag lang, ga. Kasi yung kwarto namin, Saan ga. nakatra- Ang gulo naman, ga. Normal lang yan lang, ga. Okay lang yan, ga. Nawawala signal ko mahina. Dako imong balay, ga. Dako imong balay, ga. Andito kami, ga, sa communication, Kasama ga. din si tita. Accommodation ba yan, ga? Saan ka nagtatrabaho, Opo, ga. ga? Upo, Ga ga. naman tayo nito. Upo, ga. At sama pakinggan. Upo, ga. Akala ko, isda, may puga. Kay Ate Bet, kasi nakuha yung ga. Si Ate Bet. Alam mo, Lodi, umalis si Ariel Junior Novefranca para mag-upload ng video. Nakadalawang upload na siya, oh. Yung yung multo sa apartment. At saka sa Epic Fall Bowling. 2 minutes ago. 2 minutes ago. Dapat Hindi na isa-isa makain niya. na. Oo, para araw-araw meron siyang content. Oo. Isa-isahin. Magti-TikTok na naman kayo maya ba? Para may content rin kami. Walang TikTok. Mag-live ka muna. Sasamahan ka namin. Try ko. Sige. Try Saan ka ba nagtatrabaho, ga? Saan ka nagtrabaho, ga? Opo, ga. Sa salon, ga. Sa Lungga. Sa Lungga? Sa Lungga pala na nagtatrabaho, sa Lungga. Lungga. Sa loob ng lungga. Sa loob Alam niyo ng ba yung Lungga. ga? Oo. Alam niyo yung ga? Yung ga. Alam niyo yun? Yung ga, di ba, ibig sabihin parang langga, ganon, mahal? Palangga. Palangga, deer. Tignan natin kung Ito pa rin. totoo yung sinasabi niya. Tignan natin kung totoo yan. Gulat naman ako Langga. sila. Langga in English. Tinawag mo kasi ga. Palangga muna yun. Siya, love muna siya ba? Langga in English. Heaven. Nakikita nyo? Iba-iba naman yata yung translator mo, Lodi. Langga in English. Ilongga. Filipino detected. Hindi. Heaven. Ilongga. Ilongga. Ilongga, langga. Ilongga words langga. Ilonggo. In English. Ilonggo langga. In English. Ano sa English? Love. Is, what does it mean? Bisaya ka man dong? Cebuano. Ilonggo. Ilonggo, langga in English, in Tagalog. Ganito Langga yan in Filipino. Heaven naman. Hey Google. Pulangga. What is the Heaven. meaning of langga in Ilongga? Kinakausap mo na lang talaga si Google, Mali Bird. naman. Pulangga. Sabi niya, pulangga daw. Sabi ni Florante. Pulangga. Bird pulangga. Sa atin sa Tagalog, yung pulangga, ibon. Pulangga. Oo. Hotcake, di ba? Hindi mo kinain? Ilongga word, langga. Langga, double G. Ang langga. Oh, not Langgar yun. Si Google, langgar yun nilalagay niya. Sabi ko, Ilongga eh. Langga in Tagalog na lang. Search natin. Langga in Tagalog. Langga in Tagalog. Heaven. Wala naman Heaven Tagalog talaga. yan. Bisaya Tama-tama sa naman, Tagalog. tatapos in 20 minutes. 4 hours. 4 hours. Langga. 4 na.
10 minutes pa, 10 minutes. Tapos ikaw na. Sasamahan ka namin. Try lang namin. Oo, kaya mo Oo. yan. 1 hour lang, 1 hour. Kasi mga pagod na din kami. Ilangga. Ay, mga Diyos ko, Lord. Kasama ko ba? Palagi na lang gutom. Anong ginagawa? Kundi gutom naglagi. Gutom na kay... Anong oras na ako? Dalawa kayo dyan? Dalawa? Tatlo kami, tatlo. Ay, tatlo kayo? Ba, partner-partner pala tayo. Isa kay partner ko, isa sa akin, isa Yari. kay Florante. Ay, Florante ba? Kabayan, meron na tayong partner. Mag-date na tayo sa Andiyan mo. YouTube. Kabayan, andiyan mo. Three rin kami. Oh, tama nga. Nakakalukuhan. Oh, tatlo Hanapan rin niyo daw na lang sila, ako ng oh. partner ba? Para... Yun na naman tayo. Oh, hindi, may Hanapan niyo ako ng partner. partner na nga tayo, ga. Tapos yung dalawa, partner ni Florante, Yung tsaka ni walang ano, ni... ba? Ako man, Go, wala go, man go, sabit, go. pero meron akong lawit. Ang daming go Suntukin yan. talaga kita. Ha? Suntukin. Ba't Uy, mo masik suntukin? yan. Wala naman talaga akong sabit. Oh, Sabit mayroon. Sabit ba? pero wala ako sabit. Lawit meron. Ano yung sub-it? Tignan natin. Sabit, wala. Wala akong sabit, pero meron akong lawit. Sub-it. Ano ka, monkey? Sub-it. Sub-it. Ano yun? Sub-it in Tagalog? Cebuano ka man? Cebuano Sabit o Ilonggo? Tagalog. O Ilonggo? Patingin muna ng dalawa, ate. Ayun. Gustong matignan yung dalawa mong kasama dyan ni Florante? Yun, nandun na yung isa. Ano yung ano? Sabi niyo. Ikaw. Dama yun? Ikaw. Gulay. Patingin muna ng dalawa, ate. Dalawang ano? Kuya. Dalawang kasama mo daw. Yung dalawang langga ba dyan? Pakita mo daw yung dalawang pulangga. Ipakita mo raw yung Ito yung dalawang isa pulangga. Yun. Hi! Hi. Hello, mega shout out. Taga saan ka sa Pilipinas, ga? Taga diin ka, ga? Kapitbahay ko lang siya, kuya. Kapitbahay kayo, ga? Opo. Yan, nakita mo na sa Yung isa Florante? O yung isa naman. Nagtago siya. Napunta sa CR. Las, pasundan mo. Mas maganda makita sa CR. Aray ko. Pwede. Ilang minuto Oh, na di lang? ba? Patay tayo dyan. 6 minutes na lang, ga. 6 minutes na lang, ga. Talilipat na tayo sa bahay mo, ga. Magsasalang Tatawid ka na na. tayo sa Kuya, bahay asan mo. ba? Asan yung asawa mo, kuya? Andyan pa si, Ma'am Juliet. Gising pa, pwede. Ano, ako may asawa? Gusto mo makita passport ko? Firestone, thank you Yes. po. Yan talaga yung mga style ba? lang. Usap May nakita ka bang bakas? May nakita ka bang bakas? Eh, pwede naman tanggalin yan eh. Ay, hindi. Ako, pagka ako nagmahal, hindi ko nilatanggal sa puso ko. Ay, ising-sing pa kaya. Tanggalin ko. Naku, patay tayo pag ganyan. Ganyan yung mga lalaki ba? Pag makikita ng kahit na hindi naman maganda. Aba, Alam na yan. masama magsinungaling, ga. Tandaan mo yan. Ano nga, masama talaga. Masama talaga Kaya yun. nga sinasabi- Kaya huwag ka magsinungaling ba? Kaya nga, sabi ko nga sa'yo, binata ako, hindi ako may sabit. Meron lang ako lawit. Hindi na ga. Feel ko kaya ga na wala ka ng ano, hindi ka na Kuya, single. kung single ka, Uy. ligawan mo na lang siya. Ayun nga Ayoko problema, nga. hindi naman siya papayag. O, tignan mo. Hindi nga yan single eh. Single na ako man, ga. Single.
Makipaglantungan ba ako nakaharap yung tita ko, ga? Nanonood yung Yun. tita ko? Single naman si Lodi. Hindi ako mapatigo. Single siya, single. Saan ba yung Ano tita mo ka mo, dyan, ga? Hindi ko naman. Yung umakyat Patay tayo kanina? kay, Yung umakyat kanina. patay tayo kay Lulu niya, hus. Di ba yung kaninang umaakyat, yung hugotera ng Cavite? Oo, yun yung tita niya yun. Tita ko yun? Tita mo ba yun? Tita pa yun sa'yo? Matandang dugo. Oh, mas matandang dugo. Matanda na dugo niya sa akin, ga? Mm. Ah, okay. Ganun sa amin sa Batangas at sa Kapampangan, mas matanda na dugo, ginagalang namin. Oo nga, sa bagay, si John Lloyd, dito ko yan. Matanda. Isalang mo na yan lang, ga. Pupuntahan ka namin, ha? 4 minutes na lang. I-prepare mo na, ga. I-prepare mo na yung ano mo, yung StreamYard mo. Oo. Yung pwesto mo, i-prepare mo na yung pwesto mo. Kailangan naka-ready na yung dalawa mo na lang, ga. Yung ano, yung i-ready ko, hindi ko man alam. Yung isang device mo, i-ready mo na. Oo. Yung Mamaya. Gulang ba? yung sinulat, Tama, yung sinulat mo kanina, Tama yun, ano? Florante, matandang gulang. Hindi, matandang gulang tsaka matandang dugo. Sa Oo, amin, yun. matandang dugo nung tita ko sa akin na yun. Si Gutera ng Cavite. Matandang gulang, ga. Ga na to, uy. Sino yung si Florante Kapalaran? Eh, yung kapalaran mo rin yan. Taga Baka yan Italian. baka nasa Italy yan, ga. Baka yan ang maging kapalaran mo, ga. Hmm. Padala ka niya sa Italy, ga. Nasa Italy man yan, ga. Kaso lang tikin naman yan, ga. Ay, naku, ga. Naku, ga, pagka ikaw nadala Maraming virus sa Italy, ga. Wala na. virus, ga. Wala na dito. Ikaw na. Sige na, ga. Dadaling Padala. Ga. Italy, ga. Basta pagka magkasundo Maraming kayo, kami baka kamag-anak naman, ga. Italy, ga. O, yun pala, ga, eh. Isama ka ni Florante sa Italy, ga. Nakadikit na ba ikaw, Florante, sa akin, ga? Oo, naman, nadikitan dikit na siya, pati. nadikitan na ikaw kanina, di ba? Nag-1 siya. Dikit na, pati sa puso mo. Ayo, sige. Paktay. Tingnan ko yun mamaya, ga, ha? Sabi niya, Oo naman. Rin tayo dyan, park na. Matay. Matay. Ayan, Patay Kuya na Tony, tayo na dyan, hindi ka na sa partner. akin. Hindi ka na mainggit at Timilba, umakyat na ako sa bahay. Umakyat na ako ngayon, ha? O, sa bagay. Kasi, pero mas maganda yung kwentuhan nyo kanina, ga. Kay Don, ga, nag-share ka ng love story mo, ga. Hindi kaya ako nag-share. Pinapashare nila ako. Hindi ako nag-share. Doon ka pala kanina? Oo naman, ga. Hindi mo lang ako pinapansin, ga. Sabi mo nga, sabang matwa. Ano ba yan? Nag-aga naman tayo. Uy! Sir Florante, puntahan Huwag natin, tayong ha? Si ano, samahan natin 1 hour. Nakakahawa ka naman, ga. Puro na lang taga. Alam mo ba yung ga? Oo nga, ga. Langga nga, langga, di ba? Short Yung for langga. langga, di ba? Yung langga, Palangga. Lady, ay sweet. Naglangga-langga na tayo. Uy. Di ba sweet yung langga? Deer, sweet. parang ganon. Parang deer, ganon. Ganyan yan sa amin, oh. Anong oras Lodi, yan, tignan mo. Tignan mo, ah. Yan sa amin, oh. Langka in Tagalog. Nakikita nyo? It's Oo, rare. malabo. Rare. Is rare. Langga, rare. Yan, Langka ganyan. naman yan, oo. Yun. kaya Langka sweet. man yan, jackfruit yan. Jackfruit man yan. Jackfruit na Kaya yung langga. sweet. Man yun, Yeah. uy. Langka Kaya man yan, hindi sweet. naman langga. Oo. Basta Ano sa- sasayaw sila, ano- mag-stay Ano ako, sa sabi Ilocano niya. yung ano? Ga, ano sa Ilocano yung ano, yung ano lakay sa Ilocano yung ano, langga. 'Di ba ano? Langga. Baka may G, hindi na search sa kay Lolo, kay Google. Hindi kasi nga ang tina-search natin ano, dapat i-search mo sa Google langga Ilocano words in English.
Na natin. Langka kasing sinesearch si jackfruit man yun, oy. Langga. Double Ayun, G. langka nga talagang sinesearch. Double G. Langgain. Langga. Ilonggo. In 3 minutes Tagalog. na lang ba? 4 minutes. Oo. Ah, 2 Yan, minutes, oh. 2 minutes na lang kayo para may ano. ito. yung- Lalagyan natin ha. Ilonggo words in dictionary. Sabi niya, yung kauntaanay. Sentence yan eh. Kauntaanay? Kauntaanay? Kain tayo muna, yun sa Tagalog yan. Kaya nga. Oo, Tagalog. Ba't Ganito hindi na lang. kasing langka search nyo, oy? Ayun langka. Wala talagang gawa. Wala talagang topic. Ang langga and hiligayon, hindi niya makita. Malit Wala. si langga. Ano ba yung dialect ni Kuya Triili? Ano yan? Italian. Triili. Ano yan? Triere. Triere. Not ele. Triili. Ah, Ere man. Ere. What is? Yan alam o. pangalan nyo, hirap kasi. Beloved. Nilalagay. Baka ma-CPR pa ako dito sa ano. Hindi kaya? Hindi. Kain tayo ng munay ga. Yun, munay. Kain tayo Tinapay ng naman yung munay. muna yun. Oo, tinapay sa amin. Ang munay. Okay, puntahan na natin guys, si Langga. Mag-prepare ka na dyan, Ga. Puntahan ka namin, 1 hour, okay? Sabi niya, meaning of langga is used in Filipino linggo-linggo word. Linggo-linggo word. Linggo-linggo. Ano yun, Lodi? Langga. Langga. Dear lang, yan the Filipino meaning beloved, dear language. Yun ba? Filipino Yung parang- meaning ba? Mahal. Mahal, Love. yung parang care, Love. love. Yun, love. Beloved. Yung parang, ano ba, yung langga, yung kaibigan. Parang my dear. My dear. malapit Babae. na kaibigan. Langga man kasi sa babae, tawag sa babayan, ga. O pag Pwede rin Pag naman sa lalaki. pwede rin sa lalaki, Go. both pala siya. Pwede Langga man din padikit, Oo. ga. Langga, ganon. Kain tayo. palangga. Palangga taka, sabi niya, palangga taka. Pero yung pwede. pero yung langga sa amin 4 ang paa. Langgam yata yun eh. Palangga. Sa amin, Palangga. sa kanila, Lodi, yung sa Bisaya man mas maganda. Yun langgam. Langgam. Ano yan? Oo, yung langgam sa kanila lumilipad. Ibon nga. Oo, Tignan natin. 'di ba? Langgam? Langgam in Visayan word. Pero mas malupit sa amin. Ant. Sa kanila, Ant. ganun. Ang langgam Oo. ay ant. Kaya nga, langgam in Bisaya. Langgam in Bisaya. Ibon. Oo nga. Tama yan, oh. Yan, oh. Langgam. Oh. Langgam. Nakikita mo? Oh. Yan, pinag-compare sa langgam at ibon, no. Cebuano. Ayan, man, langgam. Oh. Yun nga, Bisaya, gani. Ito man. Tagalog, Cebuano, sharp. Kaya nga, pero Ito. mas talo sila sa amin, Ano to, Lodi. Lodi? Oh. Sa langgam, ayan langgam. Tapos Oh. magsama ng Kadyot. asan? Anong ibig sabihin? Kadyot. Tingnan mo, sa inyo ang kadyot mabagal. Dito sa Tagalog ang kadyot itulak. Ay, ba't nawala? Wala naman ako. Okay na. Lodi, maraming salamat. Okay. Okay, Ga, punta kami sa LS mo, Ga, ha? Puntahan Saan na natin. yun? Wala na yung...
Tignan mo, try mo, pagka pindutin mo yung, cellphone ko. ganito, ga. Yan cellphone na ginagamit mo ngayon sa amin, pipindutin mo yung live. Pindutin mo lang yung live. Pag pinindot mo yung live, lalabas yung broadcast. Pag pinindot mo yung broadcast, dun ka natatanungin title ng LS mo. Okay? Tapos not made for children. Lodi, pindutin din niya yung YT. Hindi na, mamaya niya na pipindutin yun pagka naka-go live na siya. Pero papasok ko si Romar, ha? Si Romar ako papasok kasi processing ko lang to. Sandali lang. I-search ko lang muna to kay Julian Jimeno lang, Julian Jimeno. Nandun na. Okay. Nandito na. Pumasok na ako sa'yo kay Romar. Okay, kaka-add ko lang kay Romar sa'yo. Sige. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Okay, Lodi, bababa na rin ako, Lodi. Bumaba na siya? Bumaba na. Hindi, andyan dyan. Napatay lang yung camera niya. Okay, salamat guys. Salamat sa'yo na naman, Lodi. Hindi na naman ako makakabayad nito. 168. Bukas na naman tayo, bukas. Okay. Okay, sige. Ako naman, sasamahan naman kita bukas. Salamat, Lodi. Okay. Punta tayo doon. Sige, punta tayo. Abangan natin siya. Okay, sige na, Lodi. Bye-bye, guys. Thank you sa pag-thumbsuck at saka nyo sa akin. Most especially kay Lodi. 45 million thumbsuck. 6 million still in the house. Bye-bye, guys. See you. See you there. Hindi ko na kayo isa-isahin. Dami nyo in 4 hours. Daming umakyat. Daming nag-appear dito sa aking screen. Sinamahan nyo si host. Baka mga 10 mga umakyat. Aakyat din ako pag mag-alas kayo. Bye-bye guys. Bye-bye. See you. God bless. Puntahan na natin si Julian Jimeno. Bye. Signing.